pagsabi ng Praise the Lord. Isa pa pong palakpakan po natin ating pinakamamalapay sa Bersigat. Ngunit bawal natang binagkatas sa pagpuri, paglati, pagdadakilay sa ating pinakamamalapay Diyos. And the all honor, and the paggalang at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamalapay sa Bersigat. At narin maminumhal sa ating mga pag-aalala, maminumhal sa ating mga magulang, sa ating kagalang-galang Evangelista Pastor Willie Salmedan Persigan, maging sa ating assistant Pastor Dina Comon Alben Persigan, sa kanilang mga inumturo at aral maminamahal na kailanman ay hindi natin malilimutan. Persigan, sa kanilang pagtuturo, pag-aaral maminamahal, na rin po maminamahal na tayo maminamahal na kakilala sa banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maminamahal sa ministeryong ito, itong banal na gawain ito, Persigan. Dito po nagbago ang ating buhay, pinagaling tayo sa malubhang magkaramdaman, diluta sa mabigat ng problema, sa mga oras doon, tayo pinagpapala na ng ating pinakamamalapay Jesus. At nagpapabot dito yung maminamahal ng magandang hapon na po through the whole family of Albeira children, maging sa lahat maminamahal ng ating mga inibig, mga minamahal, ating mga kapiling, ating mga beloved elders, ating mga beloved pastoral workers, sa pangangasiwa po ng ating beloved Ordained Chico Bubunyir at katuwang kanyang malanak ng ating beloved Sister Divine Year, sa kanilang mga kasama, mga kapiling, ating mga beloved workers, sa lahat po maminamahal ng ginagamit po sa dulang ng ating pinakamamalapay Jesus, sa ating mga beloved choir, ating mga beloved instrumentalists, help of the church, at sa lahat po ng ating mga kapatiran, datihan, mabaguan, magandang hapon na po sa ating pinakamamalapay Jesus, at sa lahat maminamahal nang nanonood po ng ating live webcast, Luzon, Visayas, Mindanao, sa YouTube, sa Facebook, especially sa mga baguhan po maminamahal. Magandang oras po sa inyo hanggang sa ibang bansa, maminamahal. Persigan, narito tayo muli sa ating pagsasagawa ng ating pananambahan, maminamahal. Bagamat tayo medyo nag-adjust, maminamahal, upang sa lahat ng ating mga kapatiran na rin, maminamahal na hindi po maminamahal na halos lahat makakasama, maminamahal, papunta po doon sa ating event, doon sa dako po ng Marikina, maminamahal, ay sila rin po ay maminamahal, ay nalagang na rin na makadalo, Persigan, na talagang sila ay walang kakayahan, maminamahal, kaya tayo nag-adjust, Persigan, upang sila rin po maminamahal, talagang nandun, maminamahal, na talagang biglang dumating ating malapay Jesus, talagang nandun, maminamahal ang 100% nilang pananampalataya, Persigan, na nandun maminamahal, na sila rin po ang maminamahal ay madagit ng ating pinakamalapay Jesus. Dumating man ang panahon, ang oras, takdang panahon, Persigan, na pagbabalik ng ating pinakamalapay Jesus, nandun yung 100% ng pananampalataya sa kanilang pagdalo. Palakpakan po natin ating pinakamamalapay Jesus. Nasabi pa ng ating pinakamalapay Jesus sa mga oras ng Persigan, na wag na natin babayan ating pagkakatipon ng kagaya ng gungaling ba, kundi lagi tayong mag-aralan sa isa't isa at kinumamalas na malapit ng araw ng pagbabalik ng ating malapay Jesus. Persigan, sa Hebrew 25 yan, Persigan, na nandoon maminamahal sa mga oras to, maminamahal, talagang hindi na natin alam ang panahon, Persigan. Minsan maganda yung panahon, Persigan, at ang minsan naman bigla na lang susungit ang panahon, takda lang, maminamahal. Yan yung tanda na malapit na talaga ang pagbabalik ng ating pinakamamalapay Jesus. Persigan, mapalad tayo sa lahat ng mapapalad dahil sa ating lugar nating hinatatayon, maminamahal, payapang-payapa tayo, maminamahal, dumarating man ang mga dilobyo, Persigan, nagbabagta, maminamahal, ang mga sakuna, mga bagyo, Persigan, ngunit nariyan ang kapayapaan na pinananatili ng ating pinakamamalapay Jesus dahil sa kanyang kahabagan. Palakpakan po natin ang ating pinakamamalapay Jesus. Persigan, kaya purihin ang Diyos sa mga oras na maminamahal. Tayo na po'y magkaisa na mag-start, maminamahal. At kung paano tayo pinag-ingatan, pinarating malhati ng ating pinakamalapay sa kanyang bahay-sambahan, ay ganoon din po sa lahat ng mga kapatiran, maminamahal, na nariyan patungo na sa ating bahay-sambahan, sa ating pagpupuri sa ating malapay Jesus, Persigan, upang sila rin po ipag-ingatan sa kanilang mga pagbibiyahe. Ang iba'y naglalakad, ang iba'y may mga dalang sasakyan, ang iba'y talaga nandun, sila nakasakay lang, sila namamasahiro, Persigan, kaya nandun, maminamahal, tayo mag-start na upang sila rin po'y pag-ingatan ng ating malapay Jesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamalapay Jesus. Persigan, kaya morso, makaisa tayo madalangin sa ating pinakamalapay Jesus. Persigan, hallelujah. Dakila pagpala po ng Ama, Diyos, at mo sila at kami nagpupuri, nagpasalamat sa mga oras to. Sa mga ating pagdating ng kapatiran na rin, pinag-ingatan po sa kanilang paglalakbay. Maraming salamat po, malapay. Narito kami ngayon sa iyong balaban na rin, na nagpapakumbabang, minagabaga, patawaran sa pagkulang, pagkakamali. Sa mo kami nang asumuan ng bawat isa na nagkulang, nagkasala, patawarin mo kami, malapay, Jesus.
Ugasan mo kami ng iyong dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. May sabay din dalaan po namin sa pangkalatang panalangin po. Naming kagalang-galang balin sa Pastor Willis Almeida, mga pa Jesus. Langasan mo po ang bayong itong balgawin sa simulain sa iyong pag-MC, opening period, pagawit ang magyukos, yung solemn song. Hibus ang pinakamalapit sa presensya sa aming galigit na tuklakasan po namin sa paglilingkod sa iyo. Narin din po sa lahat ng mga pa Jesus ang pinagpalang mga kapatiran na maghahayag ng kanilang buhay patuto, kumabigay ng mga buhay na patuto na kanilang ipahayag. Malapmahin susupang sa lahat ng pakinig, lalo sa mga baguhan po namin, nanonood po namin live web sa mga oras, sila rin po makumberte. At na rin po mayroon pang mga banal gawain, ay malapit po sa kanila, sila dumoroon, sila makapiling, malapmahin sa paglilingkod sa iyo. Narin din po, lang isang rin po, malapmahin sa mga pinagpalang mga awit sa mga oras to, sa Beloved Pine Square, ng kanilang mga papuring awit niya, anoint mo, malapay sa pinagdaloy, muling daloyan, yung pinakamalapis, malapay sa aming galinain, malapay sa langis, rin po, malapay sa pinagpahalang mga ngaral na magpapaliwanag po patungkol po sa pagkakalob ng aming mga kasumbahagit handog, malapay Jesus, upang sa lahat ng mga Kristyano hindi pa po nakasunod sa bagay nito, mahipong kanilang puso at sila rin po yung magkaloob ng kanilang mga kasumbahagit handog at ipinangako mo rin mo ang pagpapalang triple blessing, lalo tigit ang pagpapalang spiritual. Langisan mo rin po, malapay Jesus, ang huling itong gawain ng pag-aaral ng salita, kumabigay ng misay ng pag-aaralan, haliya, sa bawat katatag ng bawat mananampalataya. Sama mo kami mula sa simulay ng balgawain kasi matapos, tagal ang kalakasan na nagagaling sa iyo at narin din po malapos kung paano mo kami iningatan, pinarating, malhati sa balgawain. Ganun din po sa lahat ng makapatiran, Luzon, Visayas, Mindanao, sa ibang bansa, nagsasagawa ng aming pananambahan na in-adjust na midweek service sa Malapay Jesus. Narin din po Malapay Jesus, pakaingatan mo rin po sila, lalo-lalo mga kapatiran po namin na maglalakbay pa, maglalakad ang iba, at ang iba yung may mga dalang sasakyan, Malapay Jesus, ang iba na masahiro. Pakaingatan po lahat yung mga anak, paratingin na malhati sa balgawain at sama-sama po sinasaway lahat ng urigaw na kaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran sa unat pangkalatang panalangin naming kagalang-galang banis na Pastor Willis Almeida, abay nyo kasal in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. Sa amor sa minumahal, tayo muling magpuri sa ating pinakamamalabay yung praise God, hallelujah. As we got to make the Spirit work within us, as we got to make we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. As we got to may your Spirit work within us, as we got to may we glorify your name, knowing well that my heart begin to worship, will be blessed because we came. Will be blessed because we came. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. The steadfast love of the Lord never ceases. His mercies never come to an end. They're new every morning, and new every morning.
Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness, O Lord. Great is thy faithfulness. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come what may. Sweet Holy Spirit, will I obey Him? I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving kindness is better than love. I lift my hands up unto Thy name. I lift my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Lift my hands up unto Thy name. I live for those Jesus day after day. I live for those Jesus. Oh, come what may. That sweet Holy Spirit will I obey. I live for those Jesus day after day. The loving kindness is better than love. The loving kindness is better than love. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. The loving kindness is better than love. I'll leave my hands up unto Thy name. I'll leave my hands up unto Thy name. My lips shall praise Thee, that's will I bless Thee. Lift my hands up unto Thy name. Jesus, the joy of living is everything to me. How do sick old man speak, and the world is our. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. But Jesus, the joy of living, it's everything to me. I will do a sick old man be, and the world is our. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living, it's everything to me. How do sick old man speak, and the world is our. It's the joy of living, it's everything to me. Jesus, the joy of living,
Is everything to be? I'll just keep trusting my Lord. She walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song. Don't storm louder, get aside over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. That's a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my forgiving song. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's the faithful friend. That's the faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord. Forgiving song. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail, and it's a faithful friend. Such a faithful friend. I can count on Him to the very end. Don't storm louder, get the sky over the heavenly realm. I'll just keep trusting my Lord. He would never fail. Kay Kristo'y mananalig sa habang panahon. Kay Kristo'y mananalig kahit kailan. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manalig, di magbabago. Palaligan siya, ang kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manalig, di magbabago. Kay Kristo'y manalig sa habang panahon. Kay Kristo'y manalig kahit kailan. Kahit bumagyo man, humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, tiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo man,
Humagdilim ang kalangitan, kay Kristo'y manalig. Di magbabago every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love Him more and more. But Jesus saves and keeps me. It is the one living for. Every day with Jesus, sweeter than the day before. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking in the sunlight, walking in the shadow, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Walking with Jesus, walking every day, walking all the way, walking with Jesus, walking with Jesus alone. Once I was lost and sin, I had to be sweet and saved by waving song. I know that but Jesus came to me, and by His grace I'm down different, so different now. Once I was lost and sin, I had been sweet and saved by raving soul. But Jesus came to me, and by His grace I'm down. It's different, so different now. It's different since He was so. It's different now. By His blood I'm whole. Set them to be, but Jesus rescued. Now it's different. So different now. You lay your hand, my Lord, hold your hand. Lay your wonderful hands on the prairie.
Lord, you hold the mountain, raise up the mountain. You, Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made a rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds to give us a life without ruling. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You lay your hand, mighty Lord, on the rain. Lead your wonderful hands on the prairie. Lord, you folded mountain, raise up the mountain. You, Lord, keep your mighty hand on me. You touch the clouds, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea for the clouds to give us life. Mountain deep, you have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. You dance the clouds, made the rain. From the rain you made a sea. From the sea for the clouds and give us life without thee. I'm the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on. Holy, holy is your name, mighty God indeed. You could take shows from Haitian's band, and now he touches me. Jesus, there's Jesus, the promise to God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise to God to me. There's evidence within my soul, for God has chosen me to be part of His master plan. Who glorious this will be. Jesus, there's Jesus, the promise to God whose people. Jesus, there's Jesus, the promise to God to be. I don't ask you, Lord, the land and up my booty. I don't mind the price and hurt that I go through. Being that I want you, and I am burning. Just lead a spot in heaven close to you. I don't ask you, Lord, to lighten up my burden. I don't mind the price and hurt that I go through. Being that I want you, and I am ready. Just a little spot in heaven close to you. Oh, praise the Lord, keeping that on past the bar. Oh, there must be others burn, you and I. But if you can hold this body, how you do. Oh, they lead a spot in heaven close to you. Oh, praises the Lord, give me that on past the bar.
Oh, there must be others burn you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. And the out so long ago, I got a question. And as time goes by, the love in my heart goes. Reason asking you once, Lord, please save me. Who gets a little spot in heaven close to you? Oh, precious Lord, you've been that on past divine. Oh, there must be others worth you and I. But if you can, Lord, this is what I have you do. Oh, save a little spot in heaven close to you. Forget the love, the word that He gave His Son. Those you ever will believe in Him should not perish but have everlasting. Yes, Lord, hallelujah. Everlasting life. Forget the love, the word that He gave His Son. Those who ever will believe in Him should not perish but have everlasting life. As for me, I will behold the reason right instance will be satisfied with no victory delighted. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face, Lord, hallelujah. As for me, I will behold the reason right instance will be satisfied with no victory delighted. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. As for me, I will behold the face and right instance. I will be satisfied with no victory delighted. I want to be just like you, the Lord. As for me, I will behold thy face. As for me, I will behold the face and right instance. I will be satisfied with no victory delighted. I want to be just like you, dear Lord. As for me, will behold thy face. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be the servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, it's Lord, hallelujah. Learn to be the servant of all. Ooh, learn to be the servant of all.
Learn to be that servant of all. And if you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. If you wanna be great in God's kingdom, learn to be that servant of all. Ooh, hallelujah. Learn to be that servant of all. Learn to be that servant of all. And to the old Lord, who will live on that soul. And to the old Lord, who will live on that soul. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, hating this time over me. Yelling not to wait, on to be ashamed. Yelling not to wait, on to be ashamed. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, hating this time over me. Show me thou who waits, thou waits so long. Teach me thy paths, thy paths so long. Yes, oh my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, let the enemy's strife over me. Remember now that sins of my youth. Remember that sins of my youth. So my God, I trust in thee. Let me not be ashamed, hating strife over me. The Lord's perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is you, making white assemble. Both the beaters I heard and gone, yet in months my go. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey gone. The status of the Lord outright, rejoicing the heart. The commandments of the Lord is pure, light leading the eyes. Both the beaten sigh, her dead and gone, hidden man's spine go. Oh, sweet, oh, sweet and high, and honey gone. Both the beaten sigh, her dead and gone, hidden man's spine go. Oh, sweet, oh, sweet and high, and honey gone. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgment of the Lord our true, in righteous all the case, Lord, hallelujah. Both of me decide her death and gone, yet in man's spine go. Oh, sweet, oh, sad and high, and honey gone. Both of me decide her dead and gone, yet in man's spine go. Oh, sweet, oh, sweet and honey, and honey gone. Oh, great
He's the Lord, and His greatly to be praised. In the city overcast, He the mountain norm, so intense, beautiful situation, the joy of God who there. He's alongside the side of the northern sea, the great King. It's alongside the side of the northern sea, oh, the great King. Who great is the Lord, and is greatly to be praised. In the city overcast, in the mountain on the holiness, beautiful the situation, joy of God who there. It's alongside the side of the northern city, oh, the great King. It's alongside the side of the city, oh, the great King. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Only do it wonders name, only do it wonders name, and blessed be His glorious name forever, and let a Hoover reveal His glory. Amen, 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 amen. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Blessed be the Lord God, the God of Israel. Hallelujah. Only do it wonders then, only do it wonders then. And blessed be His glorious name forever, and let a word reveal with His glory. Amen, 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 amen. He will to my words, oh Lord, consider my meditation, hearkening to the voice of my cry, my King and my God. For to Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look out. Give to my words, oh Lord, consider my meditation, hearkening to the voice of my cry, my King and my God. And to Thee will I pray, my voice shall thou hear in the morning. The Lord in the morning will I direct my prayer, and to Thee and will look out. Come, let us worship and bow down
Let us kneel before the Lord our God, the Maker. Let us worship. Come, let us worship and bow down. Let us kneel before the Lord our God, the Maker. For He is our God, and we are the people of His pasture, and the sheep of His hand. Just a sheep of His hand. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bright, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelt in Him. Oh, how I love Him, how I adore Him. My bright, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and all God's fullness dwelt in Him. The promised glory, a living story, my God and Savior's King, in Jesus His name. Only the manger, who stole a stranger, a man of soul, Jews and good He. Oh, how I love Him, how I adore. My friend, my sunshine, my all in all, the great Creator became my Savior, and who gets fullness He create me and thee. Oh, hallelujah. And bring your right spirit within me. Create and be and lead. Oh, hallelujah. And bring your right spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and when your right spirit within me. Create me and lead. Oh, hallelujah. And bring your right spirit within me. Create me and lead. Oh, hallelujah. And bring your right spirit within me. Oh, cast it out away from thy presence so long, and take not the Holy Spirit from me. Restore and be the joy of that salvation, and bring your right spirit within me. Oh,
over the world. That Spirit is moving all over the world. As the prophet said would be, hallelujah, all over the world. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, right here in this place, the Spirit is moving right here in this place. As the prophets said would be, hallelujah, right here in this place. There is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, deep down in my heart, that Spirit is moving. Deep down in my heart, as the prophets said would be, hallelujah. Deep down in my heart, there is a mighty revelation of the glory of the Lord. As the waters cover the sea, I do surely know that I've been born again. I do surely know that Jesus lives within. There are some things that I do not know, and those some things that I play. But this one thing I'm sure to know, that I've been born again. I surely to know that I've been born again. I surely to know that Jesus lives within. There's some things that I do not know, there's some things that I plan. But this one thing I'm sure to know, that I've been born again. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much for Jesus. What a wonderful way to teach us how to say thank you. There's Jesus, but the sun's so bright, the sky is so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you so much. There's Jesus. What a wonderful way, teach us how to say thank you. There's Jesus, where the sun's so bright, the sky's so blue, and all the birds singing praises to you. What a beautiful day, a beautiful time to say thank you. There's Jesus, the whole be justified by faith. We have peace with God through our Lord Jesus Christ, because the love of God sure brought in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. But God commanded His love toward us, in that why we were sinners, Christ died for us. Because the love of God sure brought in our heart. By the Holy Ghost we just give it, and to us, and to us. You are my heaven, always forgiving, I'm in love with you. You put together my love forever, I'll live for you.
I was in pieces, bring with praises until you came. Now I live only simply to worship your name. I've waited so long, but I'm surrendering at loving you. You took me some pains and tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. I was confused and lost and worried and speeding round and round. Stop being speeding, give me a beginning from the solid ground. Now life before us, life would see you down your Lord. Time is forever, take me devil, let me leave your word. I've waited so long, but I'm certain in loving you. You took me some years, some pain, me some tears, but you pulled me through. I've waited so long, now I see you belong deep down in my heart. And I wonder why I didn't love you from the start. Magagawa natin ang lahat, halang-halang sa Panginoon. Isang bagay na di magkagawa naman. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa din ang lahat ng bagay, alang-alang sa Panginoong Jesus. Sa bagay na di magagawa na mag-isa. At kung tayo'y magsama-sama, iwagsin natin ang problema. Isang magandang hinabukasan sa buhay na walang hanggan. We come to glorify His name. Come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him, come to praise. We come to praise her coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, hallelujah, is the coming King. For Jesus Christ, our Lord. We come to praise Him, come to praise. We come to praise our coming King. We come to praise Him, come to praise. We come to praise King. Oh, glory, who is the coming King? Through Jesus Christ, the King of Kings. Oh, glory, who is the coming King? Through Jesus Christ, our Lord. In the name of Jesus, the name of Jesus, we are shooting through heaven. In the name of Jesus' name, the devils who have to be part away. In the mighty name of Jesus, and tell me who can stand before. In the name of Jesus, we have the shooting through him. In the name of Jesus, the name of Jesus, we have the shooting through heaven. Name of Jesus, name, the demons will have to flee far away. In the mighty name of Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have to be victory. Oh, victory is
this victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah, His song. And I'm for me, victory, victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah, His song. And I'm for me, oh victory, this victory. Hallelujah, I'm free. Jesus give me victory. Glory, glory, hallelujah, His song. And I'm for me, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. I'm so glad I belong to Jesus. Well, I'm so glad I belong to Jesus. I'm so glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise to the people, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. I'm on my way to heaven, shout the victory. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. The devil high bound, but Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Singing glory, hallelujah, Jesus set me free. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I won't turn back. But take the whole world, but give me Jesus. But take the whole world, but give me Jesus. But take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. Take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I won't turn back. Tunan guwit, we will still follow. Tunan guwit, we will still follow. Tunan guwit, we will still follow. Turning back, I won't turn back. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. Oh, glory, glory, hallelujah. The turning back, I won't turn back. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. The turning back, I won't turn back. I am free. Yes, I'm free. I am free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I am free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love.
I'm free to be the servant of the Lord, believing for Jesus that is life of all, serving God with Him, hallelujah. Leading our life is no life at all. I know see Jesus gave me high, and nothing to satisfy Jesus with Him. He makes me happy, how see. Walking in Savior's way, I plan. Living for His my King. Living for Jesus that is life at all. Serving God with Him, hallelujah. Living our life, but it's no life at all. He knows He's giving, hallelujah. And nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking and save His way, I'm playing for. Living for His my King. Oh, living for Jesus that is life at all. Serving God with Him, hallelujah. Living our life was no life at all. He knows He's giving, hallelujah. And nothing can satisfy Jesus with Him. He makes my happy heart sing. Walking in Savior's way, I'm playing for. Living for His my King. Trying to feed way for the victory. Trying to feed way today. And even still rejoicing as the Bible on life ring. Let it not move on. Let it faith move in. Let the song be out. Let the joy begin. For it out, it out. It's sure to win. Try to fade way today. Try to fade way for the victory. Try to fade way today. And it will give us still rejoicing as the bubble on thy way. Let it not move on. Let faith move in. Let the song be down. Let the joy begin. For without you down, with the show who in pride and faith way today. Pride and faith way for the victory. Pride and faith way today. And it will give us still rejoicing as the power on my way. Let it not move on. Let the faith move in. Let the song ring out. Let joy begin. For without you now, it show between pride and faith way today. From the rising of the sun till the time that goes down, the mountain shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the mountain shall be praised. The Lord is high above creation, His glory is above the heaven. And who is like to the Lord our God, who dwell on high? From the rising of the sun till the time that goes down, the Lord shall be praised. From the rising of the sun till the time that goes down, the Lord shall be praised. The Lord is high above creation, His glory is above the heaven. Who is like to the Lord our God, who dwell on high? Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Our God is mighty good. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Glory, glory, hallelujah. Her God is mighty good. Mine, Jesus is mine. Mine, I carry. Mine, Jesus is mine. Mine, oh, thine is mine. Mine, Jesus is mine. Mine, I carry. Mine, Jesus is mine. Mine, oh, thine is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line, I'm trusting His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line,
I'm trusting this will be mine. Every promise in the Bible is mine. Wonderful, wonderful Jesus is to me. Counsel of praise me is mighty casting. Saving me, keeping me from holy shame. This wonderful is my redeemer. Praise them all. This is the day. This is the day that the Lord has made. Let us rejoice. Let us rejoice and be glad indeed. Be glad indeed. Oh, this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad indeed. This is the day. This is the day that the Lord has made. I will enter His gates with thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I will say this day that the Lord has made. Rejoice, for Jesus made me glad. I will enter with gifts with thanksgiving in my heart. I will enter with God's sweet praise. I will see this day that the Lord has made. Rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Rejoice, for Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Oh, Jesus made me glad. Rejoice, for Jesus made me glad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's the Holy Ghost that fight us, keeping me alive, keeping me, keeping. Let's the Holy Ghost that fight, keeping me alive. Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's all over me. Mom be sad. Mom be sad. Mom be. It's all over me. Oh, mom be sad. Jesus, mom be sad. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. It's my soul singing and shouting for Jesus, save me home. People understanding Jesus, save my soul. Bambi, yes, Bambi, my soul, singing and shouting for Jesus, save me home. People understanding Jesus, save my soul. Something Bambi, my soul. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that's sweet, bless His holy name. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Bless His holy name. Bless His holy name. Palakpakan po natin ng malakas ang ating malalak. Magsabi ng praise the Lord. And praise God, at dito na po sa may mahal, mapapuri nga masayang gawitin sa ating pinakamalapin sa praise God at magpatuloy sa ating bago tayo magpatuloy, maminumahal sa ating mga malumanin na awitin, tayo muling manalangin sa ating malapay sa habang hinintay po natin ang magpapaawit po, maminumahal. Praise God, tayo muna yung magkaisang manalangin. Praise God, upang gabayan, patnubayan tayo ng ating pinakamalapay sa praise God, ating isa sa gawas ng bulgawain. Praise God, magkaisa ng manalangin ulit. Dakilang magpahal po ng mga Diyos, at po sa pagpupuri, nagpapasalamat sa mga oras doon, sa malahating pagdating ng mga kapatiran na pinag-ingatan po sila sa kanilang paglalakbay. At narito kami ngayon sa simbang harapan, kami nakatipon-tipon na nagpapakumbaba kami ng kabang kapaturan sa pagkulang pagkakamali sa kami nang asumpukan ng bawat isa sa amin nagkulang nagkasala. Patawarin
O kami malapay sa kasama kami ng dugo na bago sa krus ng Kalbaryo. Minsan, madinalan po namin sa aming pangkalatang panalangin po namin kagalang-galang bilis na pangsubili sa bida. Malapay sa lang sampo ang buhay itong gawain sa mula sa aming pag-awitan ng mga bulmanay na win. Lahat aming ialay na ialay sa iyo ng mga papuring awit. Yan ay mo malapay sa bilang daluyan. Nang yung matamis sa presensya sa paano kami iningatan. Pinarating na malahati sa bilgawain ganun pa. Sa lahat mga kapatiran po namin Luzon, Visayas, Mindanao sa ibang bansa. Nagsasagawa ng Wednesday service sa mga oras daw sa pag-adyas. Diyan pakaingatan po lalo ng mga anak na maglalakbay, manggagaling pa ng malalayong lugar, may madalang masasakyan. Ang iba'y naglalakad, pakaingatan po sila para tingin ng malahati sa bilgawain at sama-sama po sinasaway. Lahat ng uri gawa nakaaway hadlang sa pagdalo ng mga kapatiran at hadlang sa pagdaman ng matamis sa malapasyon sa unat pangkalatang panalangin na magkagalang-galang ibanista Pastor Willie Sabina. Ay ba nyo kasal? In Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord, praise God so much, praise God, hallelujah, QG. Kailan pa bibigyan ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wagas. Ang pangalan niya banal, kailan tatanya. At kung wala na pagkakataon at huli na ang lahat, kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas. Ang pangalan niya banal, kailan itatanya. At kung wala na pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? At kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Kailan pa ibibigay ang buhay mo lakas sa Kanya na nagbigay sa'yo ng buhay na wakas? Ang pangalan niya banal, kailan itatanya. At kung wala ng pagkakataon at huli na ang lahat, at kung ang araw mo lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa?
at kung ang araw mo'y lumipas na, makuha mo pa kaya siya ay paglingkuran. Kailan pa kaya maglilingkod sa Diyos? At kung hindi ngayon, kailan pa? Hanap, napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihina? Batid ko ang iyong nadarama. Mga panghihirap mo pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Ba't buong pagbabalik ko'y malapit na? Anak, sa akin ay lumapit na, at sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hihiling sa aking dibdib, hindig ng puso ko'y iyong marindinig. Handang labis kitang iibig, handang napapagod ka ba sa iyong paglilingkod? Ikaw ba'y nanghihirap? Batid ko ang iyong nadarama. Mga panghihirap mo pagluha, ngayon ba'y aalis ka pa? Batid mong pagbabalik ko'y malapit na. Anak, sa akin ka'y lumapit na, sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hihiling sa aking dibdib, hindig ng puso ko'y iyong marinig. Handang labis kitang iniibig. Anak, sa akin ay lumapit na, sa bisig ko ikaw mamahinga. Ulo mo'y hihiling sa aking dibdib, hindig ng puso ko'y iyong marinig. Handang labis kitang iniibig. Kay palad ko nakilala kita, sa buhay ko ikaw ang nagpasigla. Sa kalungkuran karamay ka sa tuwina, sa tuwing ako'y may pagsubok at nalulupay. Puso, ikaw ang umaaliw at gumagambal. Pag-ibig kong tapat
wagas at dalisan. Sa akin lagi mong pinadarama. Salamat Panginoon sa iyong pag-ibig. Kahit na magkasalan ay inibig. Ito'y pinatunayan po sa krus ng Kalbaryo. Namatay ka't binuwis ang buhay mo. Jesus, walang hanggan, walang kubas, hawa mo pag-ibig. Salamat, salamat sa iyo, Jesus. Kay buti mo, aking Panginoon, kung may pagsubok, laging naroon. Pagdalangin ko, iyong tinutugon, tapat ka sa buhay ko, sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Yaya mo'y umapaw sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Kaya sa bawat sandali sa iyo kami magpupuri. At dahil sa iyong kabutihan aming nakamtan, ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa buhay ko ngayon, at kailan sa'yo ay hindi nabibitaw. Sa buhay kong ikaw ang siyang tanglaw. Salamat sa'yo, salamat sa buhay ko ngayon. Kung hindi sa'yo ay walang matatamo. Ang mga pagsusumikap ko, kaya sa bawat sandali sa iyo kami magpupuri. At dahil sa iyong kabutihan aming nakamtan, ang pangarap ko'y tagumpay. Salamat sa'yo, Panginoon. Salamat sa nakamtan ko ngayon,
walang dahilan upang kahit na anong bigat ng pagsubok pa, sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko'y papapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas sa buhay, bakit ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat.
Panginoon sa buhay ko. Hinahanap-hanap ko dating kagalakan, ang tamis ng pag-ibig ko sa'yo noon. Nasasabik akong muli, sa puso ko'y maranasan ligayang dulot mo, Jesus, na walang kapantay. Sa aking pag-iisa, naisip ko tuwina, bakit ko nagawa ang magbago pa? Di ba't sabi ko sa'yo noon, ikaw lang sa habang panahon, mamahalin, sasambahin at paglilingkuran. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Kahit na lumalayo, lumalamig ang pagsuyo, ang pag-ibig mo, Jesus, ay di bumibigo. Sa sandaling kailangan kita, litong-lito at nag-iisa, naaaliw ang puso ko dahil kasama ka. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko'y pagpapalit, ang manigas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Unang pag-ibig ko sa Diyos ay di ko ipagpapalit, ang maningas na paglilingkod di ko rin ipagkakait. Iyong-iyo ang puso ko, ngayon sa'yo'y nagbabalik. Magmula ngayon hanggang doon sa langit. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umibig, o Diyos sa iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nakalaan sa'yo, papuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong ginagislan, pasasalamat ko'y hulog sa'yo, Jesus, o aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo,
tunay kang tapat. Pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong ginagisdan, pasasalamat sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. Kahit magunaw man ang mundong kinagislan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, ang Diyos. Minsan ay dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, para bang nag-aalinlangan ka sa Panginoon. Nag-iisip kung ano ang iyong gawin, ngunit nanatili pa din sa buhay mo. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Nanginitibay si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Bakit minsa'y kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating ang saka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mo, may handang tutulong sa'yo. Naninitibay si Jesu Cristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo, at ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon.
Bakit minsay kay dali nating lumimot sa Panginoon sa oras na tayo'y sagana? Kapag dumarating ang mga pagsubok sa buhay mo, saka ka pa lamang tatawag sa Kanya. Huwag mawalan ng pag-asa, kaibigan. Ang mga pagsubok sa'yo'y dumaraan lamang. Asahan mong may handang tutulong sa'yo. Ngunit himay si Hesu Kristo. Ang sabi ng Panginoon, tumawag ka at ako'y sasagot sa'yo. At ako'y magpapakita ng mga bagay na di mo pa nakita. Oh, oh, oh. Walang imposible sa Panginoon. Dati ako ay para bang nag-iisa, kahit mayroon pa mga kasama. Kay layo naman damdamin nila, kay tagal, hanggang kailan ba hihintayin? Sa aking puso sana'y dumating ang pagmamahal niya na tunay sa akin. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ako ay may halaga. O salamat, nakilala kita. O Jesus, ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala nang iba, Jesus, ngayon nga'y nalalaman ko na sa iyo ko ay may halaga. O salamat, nakilala
kita, O Jesus. Ikaw lang ang nagbigay ng pansin, ang tanging nagmahal sa akin, ang sagot sa aking dalangin. Wala na iba, Jesus, ngayon ay nalalaman ko na sa iyo ko ay may halaga. O salamat, nakilala kita. Salamat sa iyo, aking Ama. Salamat sa iyong mga likha. Salamat sa liwanag ng araw at buwan. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat, Panginoong Jesus. Salamat sa iyong pagliligtas. Salamat sa buhay na walang hanggan. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat sa Espiritong Banal. Salamat sa liwanag ng buhay. Salamat sa walang hanggang patnubay mo. Salamat sa iyo, O Diyos. Salamat sa mga magulang ko. Salamat sa mga kapatid ko. Salamat sa lahat ng kaibigan ko. Salamat, salamat sa iyo. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Walang hanggan pasasalamat. Ang sa'yo'y aking sasambitin, maging sa huling sandali ng aking buhay. Pasasalamat sa'yo'y walang hanggan. Salamat po.
Ama. Sa bawat araw na nagdaan, kahit may kahirapan, di mo ako pinababayaan. Kaya naman ang buhay ko ay aalay sa'yo. Dumating na ng unos, ako pa rin ay hawak mo. Dumating na ng dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ang buhay kong ito ay nasa iyong mga kamay. Panghawakan mo, Ama, baka ako'y mapahiwalay. Palakarin mo ako na may takot sa'yo at iyong alalayan. Ang bawat hakbang ko, dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Dumating man ang dilim, mga pagsubok may nasa akin. Pangako mo'y lagi ako'y iyong hawak-hawak pa rin. Ang puso ko'y humihigpit sa dalamhati at sakit. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. Ito'y aking titisin hanggang sa'yo pagbabalik. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storms, clouds darken in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. I'll just keep trusting my Lord as I walk alone. I'll just keep trusting my Lord, for He gave me a song. Those storm clouds darken in the sky, over the heavenly trail. I'll just keep trusting my Lord, He will never fail. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day where there is Jesus, I love Him more and more. Jesus saves and keeps me, that is the one I'm living for.
every day with Jesus is better than the day before. Oh, great is the Lord, and is greatly to be praised. The city of our God, in the mountain of His holiness, beautiful situation, the joy of the whole earth. Is Mount Zion, the sides of the north, the city of the great King. Is Mount Zion, the side of the Lord, the city of the great King. Oh, search me, O God, and all my house. Try me and all my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Leads me in the way, O Lord. Leads me in the way, O Lord. Leads me in the way everlasting. Oh, search me, O God, and all my house. Try me and all my thoughts, and see if there be some wicked ways in me. Oh, lead me in the way, O Lord. Lead me in the way, O Lord. Lead me in the way everlasting. Napagkabuti mo sa akin, hindi ko maunawaan ang lawak ng pag-ibig mo. Dakilang pasasalamat ang ihahandog sa'yo. Minsan ako'y nalulungkot, nadarapa at tatakot sa aking paglalakbay. Ngunit ang pag-ibig mo kailanman ay laging tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Buhay ko'y dati-rati puno ng gulo. Hindi alam ang pinagmulan, lalo't higit ang patutunguhan. Subalit nang makilala kita, katotohanan at tunay. Ano ba ang aking hahanapin? Lahat sa'yo'y ibigay, dulot mo'y masaganang buhay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog kong tunay. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang purihin, purihin ka, O Diyos. Walang kasing dakilaan pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin. Di ko man maunawaan ang iyong kabutihan. Ang puso ko'y nagdala at di ko alam. O Jesus, ikaw lamang ang tanging kagalakan. At ngayon ako'y natutong umawit ng pasasalamat sa ating Diyos na tagapagligtas. Ikaw lamang ang ibigin at paglilingkuran ng tapat. Dakilang pasasalamat ang ihahandog. Karapat-dapat kang
Purihin, purihin ka, O Diyos, walang kasing dakilang pag-ibig mo, O Diyos. Para sa iyo ang aking awitin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin, isang pusong tapat ang sa akin ay likhain. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong alisin, ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas, ibalik at ako'y gawin mong tapat. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. Na kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggan. Magagawa natin ang lahat alang-alang sa Panginoong Jesus. Isang bagay na di magagawa na mag-isa lamang. At kung tayo'y magsama-sama, iwaksin natin ang problema. Isang magandang kinabukasan sa buhay na walang hanggang. May bahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. May bahay tayo sa langit, handa sa atin kung tayo'y naroon na. Puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of there is Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there is Jesus, we have a sure victory. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory again. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to flee far away. In the mighty name of there is Jesus, tell me who can stand before. In the mighty name of there is Jesus, we have a sure victory. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. It's keeping me alive. It's keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Bubbling on inside, it's all over me. It's all
bubbling up inside. Jesus is bubbling up inside. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. The Lord, oh my soul. The Lord, oh my soul. Oh, God is within me. Bless His own name. The Lord. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ganyan po, mga minamahal. Mga papuring awit na nakalulugod sa mahal na yung mga awitin natin yan, mga pinapabot po natin yung ating pagmamahal sa mahal na Panginoon. Mga kabutihan na ginawa niya, mga minamahal, mga pagpapagaling niya ng ating mga karamdaman, pag-iingat, pagliligtas niya sa araw-araw. Sa araw-araw, sa lahat ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon, kaya po inaawitan natin siya. At yung po, maligaya po, nagpupuri sa mahal na Panginoon. Sabi niya, nakakalugod sa banal na harapan ng mahal na Panginoon. Ngayon, sa pangalawang yugto po natin, mga minamahal ng ating banal na gawain, mga minamahal, itong buhay na po totoo naman na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Lagi daw nating alalahanin upang magsutumibay tayo, huwag nating malimutan, huwag tayo manlupaypay, mga minamahal. Ang sinasabi ng banal na kasulatan, lalo-lalo na po sa mga bisita po, mga minamahal, sa ating mga live webcast, mga minamahal. Ang sabi po ng banal na kasulatan, sa anong paraan kung hindi ako gagawa ng mga tanda at kababalagan, ang tao daw ay hindi maniniwala sa 1:4:48 po, mga minamahal. Sapagkat ang karyan po ng langit ay hindi sa salita, kundi sa kapangyarihan. The kingdom of God is not in word but in power. Sabi po ng unang Korinto, mga minamahal, sa unang Korinto po, mga minamahal, sa 4:20, upang huwag daw masalig yung ating pananampalataya sa karunungan ng tao, kundi sa patutunang Espiritu at ng kapangyarihan. So that our faith should not stand in the man's wisdom, but in the power of God. Yan po yun, mga minamahal. Kaya po, sa ating mga minamahal na bisita po, mga minamahal, sa mga live webcast po natin, ang tanging gagawin nyo lang po, mga minamahal, makinig kayo na mainam, mga minamahal. Magkaroon kayo ng pananampalataya, mga minamahal, at gagawin po na mahal na Panginoon, sapagkat sinalita na mahal na Panginoon na ang kanyang karya na hindi sa salita kundi sa kapangyarihan, sapagkat kundi siya gagawa ng himala, ang tao talaga hindi maniniwala, mga minamahal. Kaya po, pinagpala po ang ating mga minamahal na kapatid na magpapahayag po ng patutuo na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Maraming ginagawa ang himala ng mahal na Panginoon sa tinig lang po, sa radio program, mga minamahal. Kung makakarinig kayo sa radio program, mga minamahal, sinampalatayanan niyo po yung salita ng mahal na patutuo na ginagawa ng itong patutong ito, nahayag po ng aming minamahal na kapatid. Marami po nagsisigaling, mga minamahal, dahil sa pananampalataya, kasi ang tinig na yan ay tinig ng Diyos, mga minamahal. Taabutin kayo ng mapagpalang kamay sa lahat na nakakarinig sa buong mundo, lahat na nakakapanood sa gabanal na gawain ito, katulad ng live webcast, sa aming pangangaral po ng aming minamahal magulang namin sa inyo. Talaga pong kumikilos ang mahal na Panginoon sa kanyang salita sa inyo napapanood, mga minamahal. Yan po yung kung bakit ang mahal na Panginoon gumagawa ng dakilang tanda upang tayo maniwala, kasi ibig na mahal na Panginoon, mga minamahal ko, tayo po ay mga ligtas, mga minasa pamamagitan po ng mga dakilang tanda himala, upang wag daw tayo maligaw, mga minamahal. Sapagkat ngayon marami po nangangaral kasi, mga minamahal mo, walang kapangyarihan, walang kabuluhan, mga minamahal. Ang salita ng Diyos ay punong-puno ng pag-ibig, kapangyarihan at katotohanan. Yun po yung makakamtan nating lahat, mga minamahal. Sa mga kung po magpapatuto, medyo maigsi po yung buhay natin, itong oras po natin, mga minamahal, sa ating midweek service ng Wednesday, mga minamahal. Bali, one lang po siguro, mga minamahal, 5 to 7 minutes, maximum po natin 7 minutes. Kaya 7 minutes po, mga minamahal. Bago ang lahat, mga minamahal, nagpapabot po ako
na pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagsamba, pasasalamat sa ating dakilang Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ating minamahal na magulang sa ating mahal na Panginoon, we always remember and cherish the blessed memories and teaching ng ating beloved Honorable Pastor Willie Estrada Almeida, ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ganon din po sa kanilang anak, mga manugang nga po, magandang hapon po sa ating minamahal na manggagawa, nangangasiwag at nagpapagal ng kaligtasan sa lugar na ito, mga minamahal. Salamat sa mahal na Panginoon, sa ating mga beloved elders po, magandang hapon po sa inyo po, mga kapatid ko, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa mga bisita sa live webcast viewers, mga minamahal, magandang hapon po, mga minamahal. Kaya bang ganda po, bali 4 po na pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon upang maghayag ng kalwatian ang tumawag sa atin. Ang una po magpapatuto, mga minamahal, ating beloved Brother Arnel Nodado po, sandan po siya ng ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal. At ang pangatlo po, mga minamahal, ating beloved Brother Romel Morante. At ang panghuli po, ating beloved Sister Biron Dumundong. Bali, mag-umisa na po tayo. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ating beloved Brother Arnel Nodado po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved Sister Norma Binluan po, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ang pinamataas na pagpuri, pagsamba, pagluwalhati, pagparangal ay aking pinaabot sa ating pinakamahal na Panginoon lamang. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. At pagbati rin sa pagbati at pag-alala sa mga ganito ang turo at aral ng ating beloved pastor. Hallelujah. Willie Estrada Almeida. Hallelujah. At sa ating beloved Mamader, beloved pastor. Hallelujah. Lina C. Almeida, na kanilang turo, mga minamahal, ito hindi natin malilimutan. Hallelujah. Ito ay manatili sa ating puso't isipan. Hallelujah. At sa kanilang mga buting mga anak. Hallelujah. Mga apo, mga manugang. Hallelujah. At sa mga lahat, mga kapatiran, sa lahat ng mga ginagamit sa ubasan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa ating mga elders. Hallelujah. At sa ating beloved ordained preacher. Hallelujah. Kuya Bubunyer. Hallelujah. At sa kanyang minamahal na anak. Hallelujah. At ako'y nagpapabot ng pagbating maligayang kaarawan sa ating beloved Orient Virgin. Hallelujah. Kuya Bubunyer. Hallelujah. At isang magpalang hapon po sa ating lahat. Hallelujah. Aming mahal, lubos ang pasalamat at ako'y talagang nabigyan ng pagkakataon na upang purihin, dakilain, sambahin, luwalhatiin ang kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon na ginawa sa aking buhay. Hallelujah. Aming mahal, totoo mahal, tunay dakila ating pinakamahal ng Panginoon sa misteryong itong mahal. Hallelujah. Dahil kung wala ang misteryong itong mahal, lahat sa atin mahal, nasaan kaya ngayon mahal? Lalo ang ngayong banglingkod mahal. Hallelujah. Kaya salamat sa mga panalangin ng ating beloved pastor. Hallelujah. Na ako'y naabot. Hallelujah. Makapaglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon sa gawaing Diyos Miracles mahal. Hallelujah. Dahil dito mahal, dito binago ang aking buhay mahal. Hallelujah. Dahil ng araw mahal, talagang napakagulo ng aking buhay mahal. Hallelujah. Walang kapayapaan sa puso isipan ng mahal. Dahil sa mga bisyo, hallelujah. Pagsugal, pag-inom, pagdadrugs, mahal, hallelujah. Hallelujah. Ngunit, sa kabahan naman Panginoon, hallelujah. Ako'y tumanggap sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa patuloy na paglilingkod, mahal, sa unang paglilingkod ng ating beloved pastor, mahal, ako'y binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa punang aking mahal sa buhay, mahal, hallelujah. Maging sa mga karamdaman, mahal, walang anumang gamot, mahal, hallelujah. Ako nagtitiwala, nanalangin sa ating pinakamahal na Panginoon, nagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang aking karamdaman, mahal, ito'y pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Amen. Kaya walang kalugihan maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay siyang dakila sa misteryo itong mahal, hallelujah. Kaya ako'y lubos-lubos na kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ako'y napabilang sa misteryo itong mahal, hallelujah. Kaya tayo patuloy mahal, hallelujah, sa lahat na nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, mahal, iyo pong subukan mahal upang inyong maranasan kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya lubos-lubos ang pasalamat mahal. Ako'y nagpasalamat sa aking mga pagpalang natatanggap ng mahal mula sa pagpalang material, pinansyal, pisikal, hallelujah. At higit sa espiritual na pagpala. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat
ay sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang. Hallelujah, Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Everybody, say praise the Lord. Praise the Lord. Ganyan po kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon sa ating mahal na kapatid. Kaya patuloy lamang po tayo maglingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon, maging tapat po tayo mga minamahal. Maraming pagpapala talaga ang makakamtan natin sa ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Nga pala, kalimutan kong pumati sa ating beloved ordained preacher. Happy, hindi maubos na happy birthday po ang pinapabot po natin sa ating beloved ordained preacher sa kanyang kaarawan. Dalangin po namin sa ating pinakamamahal na Panginoon, malusog at malakas sa pangatawan hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon ay pagkaloob nawa ng ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo, hindi sila nagsasawa, hindi sila nagbabago, mga minamahal. Kaya kung hindi sila nagsasawa, hindi nagbabago sa pangangalaga ng ating kaligtasan, naway ganun din po sa atin, mga minamahal. Purihin po ang ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon si Kristo. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved sister Norma Binluan po, mga minamahal, at sundan po siya ng ating beloved brother Romel Moranti. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupurit, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Jesus Praise po the lamang. Lord. Ako'y nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved ambassadors. Ako po'y nagpapaabot po ng maganda, mapagpalang hapon na po sa ating lahat. Ako po nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam niyo po, nung wala pa po ako dito sa kongregasyon na ito ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Andyan din po ang aking bisyo ko po noon. Halos ako pinakikibarkada po. Uminom po nandiyan, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong gumalang sa aking bilabod ate ko po noon. Naway ko po yan sa aking mga magulang. Sinasagot ko po sila. Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-shirt, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako pinabautisman po sa tubig sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoon, tunay po pinagkaloob niya po ang kapayapan sa puso't isipan. Nalis din po ang aking issue na yan. Ang aking pagpumura po, pinalitan po ang ating ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpupuri, nagpapasalamat din po ako dahil talagang nandyan binihisan po ako ng may kabanalan na talagang pananamit, di lang po pananamit, maging sa pananalita. Kaya ako pinagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, naalala ko po, year 1998 po, mayroon po akong sakit na symptoms po. Ako pinag-bleeding, nakala ko po, oras ko na po. Dahil dumating sa punto na talagang lupay-pay na po ako, wala na po akong makita, wala po akong hininga dahil napakababa po ang aking dugo. Alam niyo po, sa oras na po yun, ako po humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Na bagamat ang aking mga kapatid, takot po sila. Hindi ko rin po sinabi sa kanila na ako po itakbo sa hospital. Alam niyo po, nung ako po itinakbo po, talagang andyan na talagang ako po in-examine po, talagang chinik up, inobserban dahil sabi po nung ako piniras pa, ay talagang mayroon pong bukol na sumama. Yun po ang sanhi po na sabi po ng doktor ay tumorda po sa matris. Talagang dyan po na ginawa ng lahat ng kaparaanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan hanggang patuloy pa po yan na ako po talagang inobserbahan ni examine, chinicheck up. Alam niyo po, sabi po ng doktor dahil mayroon pa daw pong bukol-bukol po. Ito po'y cancer daw po ito sa matris. Kaya andan po ang takot ko po noon na sabi ko po sa aking beloved ate, umiyak po ako, sabi ko po, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako.
pag ako'y namatay, sabi ko po sa aking beloved ate, ayaw ko pong magkawatak-watak ang aking mga anak dahil malilit pa po sila. Ako lamang po ang naghahanap buhay. Sabi niya po sa akin, manampalataya ka. Walang imposible, pagagalingin ka ng Amen. ating Praise the pinakamamahal Lord. na Panginoong Jesus. Sabi niya po, nung sa patuloy po yan na talagang marami pong gamot na ibinigay, ang sabi po ng doktor ay lumabas ka muna at ikay magpahinga ng 2 linggo at kay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nagmumukmuk, iniisip ko po yung sakit ko po, cancer sa matris. Alam niyo po, nung ako po pinasyalan po ng aking beloved ate, na sabi niya po, lahat ng gamot mo itapon mo, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, hindi ko po kaya. Pagsasama po ako sa iyo, hihiga po ako doon. Basta, sabi niya, sumama ka. Alam niyo po, pinaulakan ko po na sumama po sa kanya. Pagdating ko po dyan sa gawain pa po natin sa Barangay Lukban po. Nadatnan ko po ang mga kapatiran. Sila po'y nagpupuri. Alam niyo po, ang ginawa ko po, sumabay po ako, hindi po ako humiga, kundi sumabay na nagpuri po, nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal na Praise the Panginoon Lord. Jesus. Praise so Hallelujah, much. praise the Lord. Kaya ako po'y nagpatuloy po sa paglilingkod, sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sa una at panalangin natin kung galang Pastor Wildy Estrada Almeida, kabalikat po ng ating beloved mga manggagawa, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ang sakit ko pong cancer sa matris, wala na po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Amen. Jesus. Praise the Lord. Maraming Thank you so much, salamat sa ating Jesus. pinakamamahal na Panginoon Jesus. Papasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil nung baguhan po ako, talagang tiyan, alam niyo po, ang aming bahay dahil ako lamang po ang naghahanap buhay sa aking anak, 5 po sila, nagtitinda lamang po ang hanap buhay ko po dyan. Ang aking paninda, kinukuha ko pa po sa aking beloved ate. Ang aming bahay, talagang butas-butas po yan, talagang tumutulo dahil pawid po at saka yung bubong po namin kawayan. Alam niyo po, tuwing bagyo talagang natutuklap po yan. Umaalis po kami sa ibang bahay, sa katabi po namin na bahay. Alam niyo po, hindi ko po yung tinignan. Basta nagpatuloy po ako kahit ganun lamang po na itinatawanan po ako. Talagang patuloy po akong naglingkod. Patuloy po akong 3 beses po akong dumadalo po sa kahabagan Praise po the ng Lord. ating pinakamamahal na Jesus. Ngayon po, ang aming bahay na po, hindi na po tumutulo. Talagang bato na po, talagang nandyan na naayos na rin po sa Amen. kabagan Praise the po Lord. ng Thank you ating so much, pinakamamahal na Jesus. Pensus. Hallelujah, praise the Lord. Kahit isang gamit din po, wala po kami. Alam niyo po, pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang sinasakyan po namin na papunta sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa lahat na mabiyaya at pagpapalang physical, material, financial gift po, ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurang pasasalamat ay sa ating pinakamamahal. Amen. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Ganyan po, mga minamahal. Ating kapatid, mga minamahal, may cancer po sa matris. Mga minamahal, hindi po tumitigil yung pagdudugo, mga minamahal. Dahil cancer nga po, mga minamahal. Marami siyang gamot na iniinom. Kaso walang pagbabago, mga minamahal. Ang pinagpala po ang ating mahal na kapatid dahil ang kanyang ate nakakilala sa mahal na Panginoon. Siya po'y siniran. Ito po, nagsisir kami sa inyo sa lahat ng mga nanonood, sa lahat ng mga bisita. Nung siya po'y nasiran, mga minamahal, at siya po'y tumalima, mga minamahal. Ayan ang patutuo niya, mga minamahal. Yung siya nagpuri, tumanggap, nagpabautismo sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, instant na pinagaling po yung cancer niya, mga minamahal. Sapagkat sa Diyos wala pong imposible, mga minamahal. Kaya nga, itinapon niya yung mga gamot niya, mga minamahal. Hindi lang yun, mga minamahal. Ang Diyos ay pumarito upang magbigay ng buhay at ng kasaganaan. Buhay, mga minang dadagdag po siya ng buhay, mga minat ng kasaganaan. Dati mahirap ang ating mahal na kapatid.
Wala, may bahay, butas-butas, mga minamahal. Nasa labas ka, natatanaw sila, mga minaganyan po yung buhay ng ating kapatid hindi pa nakakilala sa mahal na Panginoon. Walang sasakyan, mga minamahal. O ngayon, mga minamahal, nagpapasalamat, patuloy na naglilingkod hanggang ngayon. Hindi lang 10 taon yata, 15 years, dinagdagan ng buhay, binigyan ng tahanan na maayos, mga minamahal, binigyan ng sasakyan. Eh, ano pang hahanapin natin sa ating mahal na Panginoon? Kung dumadalangin tayo, pinapakinggan tayo ng mahal na Panginoon, pinag-iingatan tayo araw-araw, kaya dapat lamang paglingkuran natin na may katapatan mahal na Panginoon. Gusto tayo magpatuto, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan na po, mga minamahal, ang ating beloved Brother Romel Moranti po. Mga minamahal, sundan po siya ng huling magbabahagi. Ating beloved Sister Biron Domondon po, mga minamahal. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po Amen. lamang. Praise the Lord. Ako napapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wildy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin din po ay bumabati sa beloved Almeida family at beloved preachers, beloved workers, at sa inyo rin po aking minamahal na kapatiran at sa ating pong mga bisita. Sa hapon po ito, magandang hapon po sa inyo pong lahat. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoong Jesus sa pagbabago niya po sa aking buhay, na dati po na noong ako po ay wala pa po sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Ako po ay alipin ng mga makasalibutang pong mga gawa. Ako po ay sa aking mga panalita ako po ay nakapagmumura at ako din po ay nagsisinungaling at ako rin din po ay mahilig sa mga babae. Ako po ay babaero po noon at marami pa po akong mga masasamang gawa nung ako po ay mga nasalibutan pong ito. Ngunit sang araw po ay mayroon po akong mayroon pong nag-share po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pag-share po sa akin ay isang araw din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan po ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Praise the Lord. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan natin pinakamamahal Panginoong Jesus, ay ako po ay binago po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ako po ay nagkaroon po ng kalayaan sa mga gawa ko pong mga hindi kaaya-aya. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa amin din pong pagsasama po namin ng aking mahal ko pong asawa ay napakagulo din po ng aming pagsasama. Hindi pa kami makapag-unawaan. Hindi po mabilang ang aming awayan po namin at umaabot na din po ito sa punto na nasasaktan ko na po ang aking mahal ko pong asawa sa pisikal. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung nakilala ko po ang mahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Yung aking mga di kaayayang magawa ko po ay yung po ay inalis ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Praise the Lord. Ako po ay binago ng ating pinakamamahal Panginoong Jesus. Praise the Lord. Thank you so much. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoong Jesus sa pag-iingat po sa amin ng aking buong pamilya ko po at ganoon din po sa aming mga pangailangan din po namin na ang mahal na Panginoon po ay hindi po kami pinababayaan. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon noon din po nung ako po ay problemado po sa gagastusin ko po sa panganak po ng aking mahal ko pong asawa. Ako po ay nanalangin, nagpuri sa ating pinakamahal Panginoon Jesus. Salamat po sa mahal na Panginoon. Yung aking problema ko pong yun, yung po ay nulutas po ng ating pinakamahal Panginoon Jesus. Amen. Praise the Lord. Nandito na lamang po ang aking pagpapasalamat at pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lang po. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong si Kristo. God bless Brother Romel Moranti, beloved Brother Romel Moranti, sa buhay na patuto, mga minaman na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay.
Yung una nagpatotoo, mga minamahal, katulad din ng buhay ng pangalawa, mga minamahal. Itong pangatlo po naming kapatid. Talaga po, kung hindi tayo po nakakilala sa mahal na Panginoon, punong-puno po tayo ng bisyo, hindi po natin maalis yan, mga minamahal. Punong-puno tayo ng karamdaman. Kung malala na yung karamdaman natin, hindi tayo lumapit sa mahal na Panginoon, isa lang yung hantungan. Below 6 feet the ground po, mga mangyayari sa atin, mga minamahal. Kamatayan po ang naghihintay. Kung lalapit po tayo sa mahal na Panginoon, totoo po ang salita ng mahal na Panginoon. If any man be in Christ, he is a new creature. All things pass away, behold, all become new. O magnanakaw ka, babaguhin ka ng mahal na Panginoon. Drug addict ka, alisin ng mahal na Panginoon. Magulo ang buhay mo, binubugbog mo yung asawa mo, alisin ng mahal na Panginoon. Wala kang kapayapaan, bibigyan ka ng kapayapaan. Ganyan po, iingatan ka niya araw-araw. Lahat po ay binigay na ng mahal na Panginoon. Kaya lumapit po kayo dito sa gawain ito. Maranasan niyo po ang dakilang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Sa lahat ng tao, hindi po siya nagtatangi ng tao. Kahit anong reliyon mo, sino pa man, lumapit ka sa gawain ito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Pag tumalima ka, mahal ka 5 man kayo, mga minamahal, magpapatuto kayo dito sa harapan. Sasabihin nyo, ang Diyos ay buhay sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, sa huling magbabahagi po, mga minamahal, ating beloved Sister Biron Duondon po, mga minamahal. Siya na po yung huling magbabahagi po, mga minamahal. Sundan po sa ating beloved na mga awit po, mga minamahal. Amen. Praise the Lord po. Ang lahat ng pinakamata sa pagpupuri, pagdadakila, paglulhati at pagsamba ay tanging sa ating pinakamalapang Diyos po lamang. Praise the Lord. Ako rin po ay nagpapaabot ng dubling paggalang po sa ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida at sa ating beloved Assistant Lindsay Almeida at ang patuloy na pag-alala po sa mga buting turo at aral na po nila sa atin po rin ang ating dakilang Diyos. Pagbati rin po sa lahat po ng mga beloved Almeida's children, sa ating pong mga beloved pastoral workers, sa inyo pong lahat mga beloved brethren, isang mapagpalang hapon po sa bawat isa sa atin. At bago pang lahat, akin din pong binabati ng isang happy birthday po ang ating pong beloved ordained preacher, ating beloved brother ako Iboboy Nier, na siya pong nangangasiwa po sa banal na gawain po sa lugar pong ito. Purihin nating dakilang Diyos. Pinupuri ko po at pinapasalamatan ng ating pinakamalapang Jesus sa ganitong pagkakataon na ibinigay po niya sa akin sa oras pong ito upang ibahagi po sa inyo ang dakilang kabutihan ng ating pinakamalapang Jesus sa aming buhay. Praise the Lord. Alam niyo po mga minamahal, ang inyo pong abang lingkod, way back 2010 po, na-diagnose po ako na mayroon po akong 4 na myoma po sa aking reproductive organ po. Andyan po ang payo po sa akin ng is Dr. po dahil po nung time na yan, nagkaroon po ako ng yung pag-bleeding po mga minamahal, bagamat hindi ko pa po kabuanan, andyan po talaga na dinurugo po ako mga minamahal. So sabi ng aking beloved husband, dahil po kabagan po ng ating dakilang Diyos, magmula nung kami po ay tinawag nating pinakamalapang Jesus sa ministeryo pong ito, ayaw na ayaw ko po yung nagpapa-check up po, nagpapa-doktor po, lalo na yung pong pagka may nararamdaman po ako. Ngunit sabi ng aking pong beloved husband na hindi naman masama kung ipatingin mo lang, at least sabi po niyang ganun, kung ano man yan, sabi niya, pagagalingin ka ng ating dakilang Diyos, alam mo kung ano yung ititestimony mo, sabi po niyang ganun na ginawang himala ng ating pinakamalapang Jesus sa iyo, sabi po niya. So madaling sabi po, nagpa-check up po ako, doon nga po na-diagnose po ako na mayroon po akong 4 na myoma, yung 2 po, bali malaki na po yan, at ang advice po sa akin ng OB doctor po na kailangan daw ko po na ipatanggal ko po yan mga minamahal, dahil kung hindi daw po lalaki po yan at lalaki yung tiyan ko, baka sabi ng doktor po sa akin na mas malaki pa daw po yan sa 9 na buwan na buntis mga minamahal, dahil 4 po yun. Alam niyo po mga minamahal, pagkarinig ko po yung pagkarinig ko po sa sinabi sa akin ng doktor, andyan po, salamat sa ating pinakamamalapang Jesus na hindi po ako nag-alala, bagkos andyan po na ako po'y pinakalma lamang ng ating dakilang Diyos. So ang sumagi po kaagad sa aking isipan nung time na yan na ay mag-alay po ng ayuno, magsumamo sa ating dakilang Diyos na at manampalataya at magtiwala po sa Kanya na siya po ang magpapagaling sa akin. Purin nating pinakamalapang ni Jesus. So andyan po mga minamahal na pagkatapos ko pong nag-ayuno, muli po akong bumalik sa doktor po upang ipasuri po yan. At andyan po na
nag-request po yung doktor po sa akin na kailangan daw na magpa-ultrasound daw po ako for isang masilan po na ultrasound po ang gagawin sa akin. At andyan po mga minamahal po rin ang ating pinakamamahal na Panginoon. So nagdalangin po ng ating ginagalang na malapastor po. Alam niyo po yung 4 na mayoma na yan, walang gamot, anong operasyon, tinunaw po yan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po mga minamahal, isang buwan lamang po after nung ma-diagnose po ako na mayroon po akong mayoma na yan. So after 1 month po yung nag-fasting, nag-alay po ako ng pag-ayuno, ayan po, binuno po yan lahat ng ating dakilang Diyos. Po rin ang ating pinakamalapang Isus at pinapasalamatan ko rin po ang ating dakilang Diyos kasi po itong kahapon lamang po mga minamahal dahil po may atinan po kasi kami na libing po. Yung kapatiran po natin sa dako ng Mangaldan po, makikilibing po kami. And then, kahapon po, dahil po yung mga kapatid ko na nagplano po na aatin daw po kami sa choir practice po sa dako ng Marilao kung may oras pa. Alam niyo po mga minamahal, nagising po ako ng maaga. So, andyan po kabagan ng ating pinakamamalapang Isus na nakagawian na po ng inyong abang lingkod. Ang lumuhod muna upang pasalamatan ating dakilang Diyos sa pagising po sa akin, sa amin pong lahat. Tuwing umaga mga minamahal. Alam niyo po, dahil po sa akin pong pagmamadali sa mga gawain ko po, dahil po sabi ko bago man lang umalis ng bahay, labahan ko muna yung uniform namin, tapos mga ibang yung kunding damit. Alam niyo po mga minamahal, bigla na lamang pong nanikip ang akin pong dibdib na hindi po ako makahinga. So tumakbo po ako mga minamahal sa kwarto dahil ang akin pong beloved husband nakahiga pa po nung oras na yan. Ginising ko po siya, sabi ko na hindi ako talaga makahinga. Hinahabol ko yung hininga ko, pinapam ko yung puso ko mga minamahal. Andyan po talaga naninikip yung dibdib ko mga minamahal na para kong bibigay mga minamahal. Alam niyo po, nanalangin po kami, nagsumamo po kami ng aking pong beloved husband sa ating dakilang Diyos. Andyan po na inilihans po niya ako, nagsisi kami kung ano man aming mga pagkukulang, pagkakamali at pagkakasala dahil tao lamang po tayo mga minamahal. Minsan di po natin nababantayan ang ating sarili. Alam niyo po mga minamahal, sa unang dalangin ng ating ginagalang na malapastor po, tunay po na pagkabuti ng ating pinakamamalapan ng Isus, napakadakila ng kanyang pag-ibig sa bawat isa sa atin. Pagkatapos po namin nanalangin sa ating dakilang Diyos, alam niyo po, bigla na lamang pong nawala yung paninikip ng dibdib ko na para lamang pong nagdahilan yan. Purihin ang ating pinakamamalapan ng Isus at pinupuri ko din po siya at pinapasalamatan mga minamahal dahil po hindi lamang po ako ang nakaranas po ng mga ganitong mga himala, bagkus yung mga mahal ko rin po sa mga buhay, ang aking pong mga mahal na anak, aking mga kapatid, dahil po andyan po na masakitin po kami mga minamahal. Hindi lang po talaga yung yung normal na sakit, bagkus alam niyo po, isa po sa aking mga kapatid na choir po din, ginagamit din po sa pananabasan ng ating mahal na Panginoon bilang isang mga awit. Nung alam niyo po mga minamahal, nung time na wala pa po siya sa ministry pong ito, nasa ibang sekta po siya, andyan po mga minamahal ng kanya pong karamdaman, marami pong cyst na tumubo po sa kanyang breast. Andyan po, makabilaan po yan mga minamahal at bilang tumatayo na bilang pinakapanganay na rin po sa aming magkakapatid dahil yung pinakapanganay po talaga namin, hindi po namin siya kasama sa compound namin. So yung problema ng mga kapatid ko, minsan ako po talaga yung unang napagsasabihan nila, mga minamahal. Alam niyo po yung aking mga kapatid na yan, sabi niya ate, sabi niya ang dami talagang cyst sa breast ko, sabi niya ganun. Nung ipinacheck up, sinaman ko po yan na magpa-check up talagang wala po talaga yung kung ilang cyst na yan, kundi ano ba yung pagkasabi nun, yung marami po talaga mga minamahal. So alam niyo po, lagi po namin sinisira ng aming mga kapatid na maniwala ka, manampalataya ka, ang Diyos na pinaglilingkuran namin sa Jesus Miracle Crusade, totoo, buhay at makapangyarihan. Alam niyo po mga minamahal, ang aking pong mga kapatid, andyan po na hindi po dahil po sa lagi po namin pinag-pray ang namin mga mahal sa buhay. So nagdalangin po ng ating ginagalang na malapastor po. Andyan po mga minamaling time na yan, ang aking pong mahal na kapatid, unti-unti po niyang naintindihan yung mga sinasabi po namin pag-share po sa kanya. At andyan po na unti-unti din po kinabagan siya ng ating dakilang Diyos na tuwal siyang manampalataya sa ating pinakamahal na Isus. Alam niyo po yung mga
tumubong cyst na yan sa kanya pong breast nung siya po ay nakasama po namin sa paglilingkod sa ating pinakamalapit sa lugar sa ministeryo pong ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Lahat ng mga cyst na yan, tinunaw po yan ng ating pinakamamalapit ni Jesus. Purihin ang ating pinakamamalapit ni Jesus. Marami po talaga akong nais ipatutuo, subalit wala po tayong sapat na oras dahil Wednesday service po ngayon. So hanggang dito na lamang po mga minamahal, aking pong pinupurit, pinapasalamatan ang ating dakilang Diyos sa lahat-lahat po ng mga biyaya, mga pagpapala na pinakakaloob po niya sa amin sa araw-araw, magmula po sa pagpapalang physical, material, financial, at lalong higit po sa spiritual na pagpapala. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pasasalamat at pagsamba, itangin sa ating pinakamamalapit ni Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Everybody say praise the Lord. Praise the Lord. God bless mahal na kapatid, beloved sister Biron, dumundan sa pinagpalang buhay na patuto. Ito po lahat ay nagpatuto dito, ginawa po ng ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Yung mga panalangin natin, yung tagumpay ng ating paglilingkod sa mahal na Panginoon, yung sinasagawa natin paglilingkod. Yung mga katugunan ng panalangin ng dahil na rin po, mga minamahal sa ating mga minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Araw-gabi, mga minamahal, bawat oras, sandali ng kanilang buhay, sila po yung nakaluhod sa ating pinakamamahal na Panginoon, nag-aayuno, nagpupuri, mga minamahal, yun po yung pinakabuhay nila, kaya po, ang mahal na Panginoon lugod po, mga minamahal. Kaya tayo po lahat, mga minamahal, ay magpasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ibinigay niya na mga magulang po natin sa mahal na Panginoon. Sila po ang dahilan kung bakit tayo naririto, mga minamahal. Kaya lahat po ng kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, walang hanggang pasasalamat, tanging sa ating Diyos na buhay, mga minamahal. Diyan na po natatapos yung buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Nawali, tumayo po tayo, mga minamahal. Samahan po natin ang beloved finest generation ko sa papuring awit po, mga minamahal. Awit po tayo ng isang awitin, mga minamahal. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus, ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are the conquerors' name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Is the old I am that I am. Is the power I am. Let us welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan Outreach, the beloved finest generation choir. Purihin po ang ating pinakamamahal. Ang pinakamataas na pupuri, paglulahati po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Bago po kami umawi ng mga makalangit na awitin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, amin po nga binabati po ng advance happy birthday po sa ating ordinary preacher, Kuya Bobonyer po. God bless po all po. Our Father,
Praise the Lord. Shout unto God.
that welcomes me, your kindness and mercy, that bought with love, wholeheartedly, my soul undeserving. We sing. Behold the cross, age to age, and hour by hour. The dead are raised, the sinners saved, the work of your power. We sing God, you're so Behold the cross, age to age, and hour by hour.
for the glory. Jesus' name, I am blessed. I am healed, I am whole, I am saved in Jesus' name. I live favored, anointed, fill me with power for the glory. Jesus' name. The Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endureth forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endureth forever. Okay, Bonima. Okay, Okay, Bonima, I'm forgiving for hindi nagbabago. Okay, Bonima. Okay, Bonima. Okay, Bonima, I'm forgiving for hindi nagbabago. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endureth forever. For the Lord is good. For the Lord is good. For the Lord is good, and His mercy endureth forever. For the Lord is good, and His mercy endureth forever. Amen. Praise the Lord. Sadyang kay lapit mo sa akin. God bless po, beloved choir. Upang ako'y iyong marinig. At ng pagsamo ko, oh Jesus, tayo, oh Diyos, ito'y nakarating. Oh Kristo, Ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko'y ikaw. Ang pag-ibig ko aking nararamdaman,
at nalabis mo minahal. Kaya't nakawin ko'y para sa'yo. Oh Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Oh Kristo, ikaw ay purihin, at sa awit ko ito, ikaw ay sambahin, at sa bawat oras ng aking buhay, pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Pupurihin ko ikaw. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. At ako po'y nagpapaabot, hallelujah, sa kapahintulutan po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, ng dobleng paggalang pagbati po sa ating mga magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po nating inaalala mga turut aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Weldes Rada Almeda. At ganoon din ng ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina Selmeda. Ako rin po ibabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Pastor Weldes Rada Almeda. Ako rin po ibabati sa ating mga sa minamahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, kay Buboy Nier, sa kanila pong mahal anak, kay Ate Vines Nier. At ganoon din minamahal sa ating mga beloved elders, nakapiling po natin ngayon, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved brethren, hallelujah, sa ating mga beloved webcast viewers, sa ating YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang hapon po sa ating lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord, hallelujah. Tunay na lubos po tayo muling pinagpalan ng ating buhay na Diyos, hallelujah. Isang bagay na naman po na ating magaganap na kalooban ng Diyos na laging itinuturo sa ating minamahal. Sapagkat tayo po minamahal ay dadako po sa maikling pagpapaliwanag po ng pagbibigay. Na tunay muli, mahal talagang ito'y grabing pagpapala na talagang nandun talaga, na talagang tuwing ito'y aabot at ating muling mapapaliwanag ito, marami sa mga Kristiyano talagang grabing kagalakan nila mahal. Talagang minsan talagang dapat talagang maibigay, talagang nandun mahal, talagang nais maiabot na upang grabing pagpapala na tamasahin ng bawat Kristiyano. Alam naman natin, minamahal, hallelujah, sa ating patuloy na paglilingkod, minamahal, bumilang tayo na napakaraming taon, minamahal. Na kung saan dati-dati, minamahal, ang ating mga buhay, minamahal, talagang noon, nag-aantay na lamang tayo ng kamatayan. Ngunit sa kahabagan ng Diyos, sa patuloy nating paglilingkod, pagtatapat sa dakilang Diyos, grabing pagpapala. Tunay, minamahal, ang bawat Kristiyano, minamahal, ay milyonaryo, minamahal. Sapagkat kung ang babayaran natin yung ating mga kagalingan, milyon-milyon na minamahal, hallelujah. Ang gagastusin natin sa ospital niyan. Ngunit napakabuti ng Diyos. Tunay minamahal, talagang pagpapala ang aabutin ng Kristiyano sa mga Kristiyano na magiging masunurin sa ating pinakamamahal na Panginoon. Grabing kasaganaan, minamahal. Talagang minsan hindi ka man ganong tignan sa paningin ng tao, ngunit minamahal, yung kagalingan, kalakasan ng katawan at grabing pag-iingat ng Diyos, minamahal, yan ay grabing kasaganaan maging sa kagalakan na gumaapaw. Tunay na siksik, liglig at umaapaw. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sapagkat tunay nga po minamahal, hallelujah. Nandiyan minamahal, talagang ito'y katungkulan ng tao na dapat talagang ganapin. At talagang nandun may kalakit, talagang grabing pagpapala na talagang dapat ganapin ng tao, ng mga anak ng Diyos. At talagang tunay na huwag mag-alinlangan, minamahal. Sapagkat kapag ka nag-aalinlangan, minamahal, ito'y talagang mapupunta sa wala at grabing kasakunaan pa, minamahal. Sabi ng maral na kasulatan sa Ecclesiastes 12:13, ito ang wakas ng lahat ng bagay. Lahat ay narinig. Ikaw ay matakot sa Diyos at sundin mo ang kanyang utos sapagkat ito ang buong katungkulan ng tao. Ayon sa ating nabasa, minamahal, ito ang katungkulan ng tao.
Actually, hindi lang tayo dapat dito. Dapat lahat kung nais talaga ng pagpapala. Kaya nung ito minamahal ang pagbibigyan na ito minamahal, nung dati hindi natin ito alam, kaya nasalot-salot yung mga buhay natin minamahal. Nagtrabaho tayo na nagtrabaho, ginawa natin lahat ng gawain natin minamahal para umasenso sa buhay. Lahat ang bawat sa atin minamahal ay nangarap talaga minamahal. Talaga nagsikap makapag-aral, nagsikap makapagtapos, makapagpundar ng marami minamahal. Ngunit isang araw, inabot tayo ng karamdaman minamahal. Ang ating mga inipon minamahal, wala minamahal. Naging negative. Kaya tama nga po yung minamahal, yung sinabi ng Hagay minamahal, na kapag ka talaga tayo hindi sumunod minamahal, tingnan nyo, naging wala. Negative tayo minamahal. Nung mapunta tayo sa ministeryo ito minamahal, 0 negative, may utang pa. Actually, kahit ang nyo baligod minamahal, bagamat noon nagtrabaho na ako sa silika, sa minahan minamahal, nandun din talagang malaki rin ang kita. Nung nag-ipon din ako, lahat ng mga pagpapalang yun minamahal, nag-ipon ako. Ngunit ang aking naipon na uwi lang sa wala, lalo nung kami magkaroon ng karamdaman. Na-ibenta na namin ang dapat ibenta. Wala na kaming lahat ng bagay na Google na namin minamahal. Ngunit nauwi sa wala. Kaya tama nga po yung sinasabi ng dito po sa aklat ng Hagay, Kapitulo 1, ang talata po ay 6. Sabi po dito, kayo naghahasik ng marami at nagsisiani ng konti. Kayo nagsisikain, ngunit hindi kayo nagkakaroon ng kahustuhan. Kayo nagsisinom, ngunit hindi kayo napapatirang uhaw. Kayo nangananamit, ngunit walang mainit. At yaong kumikita ng mga pinag-arawan ay kumikita sa mga pinag-arawan upang ilagay sa supot na may mga butas. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Tunay po ito, minamahal. Alam ko sa bawat sa atin ay nangyari ito, minamahal. Na bagamat inubos natin ang buhay, nagigising tayo ng maaga para magkaroon ng maganda para sa ating pamilya. Talagang lahat, lalo na ang mga magulang, nag-iisip ng para sa ikabubuti ng kanyang pamilya. Ginawa ang lahat ng paraan na alam na paraan. Ngunit talagang ang sabi ng banal na kasulatan, kapag ka hindi daw natin ibinibigay sa mahal na Panginoon, talagang mapupunta tayo sa salot ng mahal. Nandun ang mananakmal ng mahal na hindi talagang masaway-saway ng mahal. Dahil hindi natin nagaganap ang kalooban ng Diyos. Dahil sabi nga minamahal, dapat ganapin minamahal. Dahil nga sabi nga minamahal, na talagang lahat ng yaman, ang nais ng Diyos, kumuha lang tayo ng ating mga bahagi minamahal. At tunay minamahal na talagang dapat ating kunin lang yung para sa atin. Hallelujah. At tunay minamahal, hallelujah, ito'y kagaya nga po ng paliwanag, lagi natin sa Malakias minamahal tayo na at turing ang magnanakaw minamahal. Isang mahirap na bagay, delikado sa ating kaligtasan. Ngunit sa ating patuloy na paglilingkod minamahal, huwag talaga matakot ang Kristiyano. Kung hindi ka pa nagtatapat kapatid, dapat umpisahan na talaga magtapat. At talagang ito'y umpisa mo na hanggang sa pagbabalik na ng mahal na Panginoon. Dahil ito'y delikado sa ating mga kaligtasan. Na napakahirap na sitwasyon ito, minamahal. Baka tayo umaasa dahil tayo dumadalo ng 3 beses. Ginaganap, iniisip natin na maganap. Sabi nga, naligo na rin lang, nagsabon na rin lang. Lahat na, minamahal. Ganapin na. Ngunit talagang ang lahat ng bagay na yan, para masunod na talaga, minamahal, atin talagang hilingin ang pag-ibig ng Diyos. Upang talagang ating maganap ng lubusan, hingin natin ang kalooban ng Diyos, yung habag ng Diyos sa ating minamahal, upang talagang ating masunod, minamahal. Talagang kung hindi tayo hingin ng kahabagan ng Diyos, minamahal, napakahirap natin ganapin yan dahil tayo manghihinayang, minamahal, sa mga bagay na yan, minamahal. Na tunay, minamahal, hallelujah, sabi nga ng banal na kasulatan, lahat ng mga bagay ay binigyan ng Diyos. Ng mga pag-aari, kalamanan, lahat yan ay sa Diyos. Ngunit sabi nga, minamahal, kumuha ka lang ng iyong bahagi. At talagang huwag talagang kaliligtaan niya, minamahal. Ngunit kapag ka rin atin talagang ginanap ang kalooban ng Diyos, patuloy tayo nagtatapat ng ikasampung bahagi tandog, nakagaya po ng sinabi ng man of God, sabi nga dating binibigyan talaga yung ikasampung bahagi at tandog, yung handog, minamahal, sabi ng man of God, another 10% to make it 20%. Na talagang atin talaga ipagkaloob yan. Ngunit marami na nakasubok, minamahal, na talagang yan ay totoo, minamahal. Atin talagang nasubukan niya, minamahal. Grabing mga pagpapala. Maging ang ating mga karamdaman talagang gumaling. At marami rin nakasubok, minamahal, na talagang sumuway sa bagay niya, minamahal. Talagang hindi nagtapat ng hinayang, minamahal, sa kanilang pagkakaloob. Ngunit saan sila napunta, minamahal? Grabing karamdaman at halos mamatay talaga, minamahal, sa grabing paalala. Ngunit ganun pa man, salamat sa Diyos sa grabing pag-ibig ng Diyos sa kanilang minamahal. Sila man din, minamahal, talagang natauhan, minamahal. Kinahabagan ng Diyos na kanilang naalala. Kaya iba sa ating mga, lalo na ating bilabad nanay,
Minamahal nung kanyang magastos, sabing ganon, kahit anong gawin ng doktor, hindi makita kung anong karamdaman. Ngunit naalala niya na ang kanyang ikasampung bahagi handog ay nagalaw niya, minamahal. Sabi sa kanyang anak, bigyan niyo ako ng pera. At para gumaling na ako. At kanyang ibinalik, minamahal, nung mabigyan siya ng pera, ibinalik sa mahal na Panginoon. Yung kaukulan talagang ikasampung bahagi handog niya, minamahal, para lamang sa nagdahilan, minamahal, siya'y gumaling sa kanyang karamdaman. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na ganyan ang nais ng Diyos. Nais tayong ituwid ng Diyos. Dahil malapit na magbabalik ang ating pinakamamahal na Panginoon. Nais niya lagi naman mahal na talagang ating masunod, minamahal. Actually, sa totoo lang, very particular talaga ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung hindi particular mahal Panginoon sa pagbibigay, kung sana ito baliwala lang sa Diyos. Dahil ang Diyos naman, mayaman, lahat, Kanya ito minamahal. Ngunit nais niya talagang turuan ng Kanyang mga anak, hallelujah, na maging mapagbigay din at lalo't higit maging tapat ang Kanyang mga anak, minamahal. Tignan niyo, mahal na Panginoon, umupo pa, minamahal, sa tabing kaban. At tinitignan niyo mga naguhulog at tinawag yung Kanyang mga apostol. Katotohanan sinasabi ko sa inyo na ang babaeng baong ito ay naghulog ng higit sa mga yan na nagbigay, sabing ganun, mahal na Panginoon. Nagbigay sila ng napakarami, ngunit wala sa pamantayan. Ngunit yung babaeng baon, mahal, ilang barya lamang yung kanyang ibinibigay na mahal. Ngunit yun ay kanyang buo ng ikabubuhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tignan nyo, minamahal, inobserbahan mabuti ng dakilang Diyos. Ganon din, minamahal, sa bawat araw na ating pagkakaloob sa ating pinakamamahal, ang ating pagtatapat talagang tinitignan ng Diyos. Mga minamahal, huwag matakot, minamahal. Yan ay talagang lakipan at hingin natin sa Diyos na lakipan ng pananampalataya at pagtitiwala, minamahal. Makikita natin ang grabing pagpapala ng Diyos. Kailanman ng Diyos ay hindi nagkukulang, minamahal. Tapat ang Diyos sa kanyang mga pangako. At talagang hindi kagaya ng tao na ito'y napapako, minamahal. At talagang marami naka-experience. Marami mang mga Kristiyano na tapat, minamahal, hindi makita ito sa kanilang sarili, ngunit grabing spiritual, grabing kagalakan, minamahal. Sila binigyan ng pagpapalang spiritual na grabing kainitan sa paglilingkod, talagang nag-aalab sa kanila, minamahal. Talagang nandun na, minamahal, talagang ibinibigyan ng Diyos ang grabing pag-ibig sa kanila. Yun na lamang, minamahal, hallelujah, yung proteksyon ng Diyos sa ating pagbibiyahe, maraming na-aksidente. Nandun, minamahal, grabing proteksyon ng Diyos sa atin. Ngunit hindi natin yung mabayaran, minamahal, sa grabing pag-iingat ng Diyos. Kaya dyan pa lamang, minamahal, grabe na, minamahal. Napakaliit na bagay ang ating pinagkakaloob, tinuturuan lamang tayo ng Diyos ng pagtatapat, minamahal. Talagang na ating masunod yan, minamahal. At makikita din natin, minamahal, tayo rin ang mag-aanit ng kasaganaan. Dahil ayaw ng Diyos ng kanyang mga anak ay maghirap. Ayaw ng Diyos, ang pinangako nga ng Diyos, sabi nga, ako'y naghirap para kayo yumaman. Ako'y nagdusa para gumaling ang ating mga sugat, minamahal. Para gumaling ang ating mga sugat, nagdusa ang dakilang Diyos. Ginawa ng mahal na Panginoon ng lahat upang tayo magkaroon talaga ng kasaganaan, minamahal. Kaya, minamahal, atin talagang ipagkaloob yung ating mga, huwag tayong manghinayang sa ating mga ibibigay. Lalo na po, kung medyo malaki na po yung ating ibibigay. Alam ba, pinagpala tayo ng 1 milyon. Siyempre, pagkakaloob natin dyan, minimum 200,000 na mahal. Huwag natin panghinayangan yan, meron pa tayong 800,000. At sa totoo lang, mahal, yan ay maliit pa. Nasa yan, kung gusto mong gawin 300,000, gusto mong 400,000, 500,000, minamahal. Sabi nga ng Biblia, hindi natin mahigitan ng Diyos sa pagbibigay. Lalo tigit ang ating pinakamamahal na Panginoon na lubos-lubos na grabing magbigay. Buhay nga ng pinakamamahal na Panginoon, ibinigay niya. Kayamanan lang kaya. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay po, minamahal, patuloy po tayo magtapat. Lalo na sa ating mga inani, sa 10 kaban, 2 kaban, sa 20 kaban, 4 na kaban, sa 50 kaban, 10 kaban ang para sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kahit ano man yan, palay, mais, minamahal, hallelujah. At lalo na sa ating loved ones na nagpapadala, galing abroad, minamahal, nagpapadala sa atin. Bawat ating pagpapalang tinanggap, kung may butal man yan, times 0.2 lagi. Gamitin natin mga calculator, minamahal, i-multiply natin. Kahit may butal-butal yan, at tandaan natin, minamahal, mas maigi pa na magbigay tayo ng sobra kaysa kulang. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Huwag naman natin kumpitin yung kahuli-huli ang sentimo, talagang ating isasagad talaga. Tandaan nga natin, mas maigi pa ang sobra kaysa kulang. Mas grabe magpala ang Diyos, hallelujah. Sa bawat ating tinatanggap, lahat niyan, maliit man o malaki, minamahal. Talagang magtapat tayo, minamahal. Sabi nga ng Diyos, ang napagkakatiwalaan sa maliit
ay pagkakatiwalaan din sa malaki. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya marami nang nakasubok sa atin, minamahal. Lalo tigit minamahal, hindi lang yan ang pagpapala. Sabi nga, ng malalak kasulatan, pagpapalain tayo ng Diyos sa triple blessing, minamahal. Pagpapalang material, physical, at lalo tigit ang spiritual na pagpapala. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya atin na pong ihanda, mga minamahal, yung ating mga pagpapala, minamahal, talagang ating ipagkaloob na sa ating dakilang Diyos. Wag dumating ang panghihinayang, minamahal. Yan ay hindi sa Diyos. Yan ay bulong ng kaaway, minamahal. Talagang ating labanan yan. Kung medyo napipigilan tayo, minamahal, labanan natin yan. Talagang ipagkaloob natin sa pinakamamahal na Panginoon upang sumagana ang pagpapala sa ating buhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. At ating na pong ihanda ang ating pagkakaloob at ipanalangin ng mahal na kapatid. Hallelujah. Upang lubos na pagpalain ng ating dakilang Diyos, atin na pong tinatawagan ang ating beloved elder, beloved brother June Dumondon. And members.
bless po. Praise the Lord, hallelujah. At tayo manamahal, hallelujah. Maraming salamat sa ating dakilang Diyos. Ang mahal na Panginoon po magbalik sa inyo makamilyong beses, manamahal. At manamahal, tayo natin na pong ihanda yung ating lapis, ballpen, hallelujah. Ating papel, manamahal, na paglilistahan. At lalo tigit ang ating Biblia, manamahal, hallelujah. At tayo po, manamahal, ay dadako na po, manamahal, sa mga pinakamahalagang bahagi natin pananagawain. Ito po ay pag-aaral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Tayo po ay tumayo na manamahal upang magbigay galang salita ng Diyos na dadalhin po ng ating pinagpalang mga aral. Praise the Lord. Tumayo na po tayo manamahal. Praise the Lord. At atin na po binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Romy Benitez. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Elder Deo Rodriguez. Tayong lahat mga minamahal ay magkaisang manalangin sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah. Hallelujah. Dakilang Diyos, Ama naming banal na mapagpala, Diyos na makapangyarihan sa lahat, sa pangalan mo aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sama-sama namin pinapaabot, Panginoon, ang aming walang hanggang pasasalamat, Panginoong Hesus, sa kalakasan, kalusugan na taglay ng bawat isa. Maraming salamat, Panginoong Hesus, sa oras na ito na pinagkatipong mong muli ang iyong mga anak, Panginoong Hesus. Maraming salamat, Panginoong Hesus, na kami ay iyong kinahabagan, Panginoong Hesus, at iyong binasbasan, nilangisan ang mga naunang bahagi ng aming pananambahan, Panginoong Hesus. Maraming salamat, aming pinakamamahal na Panginoong Hesus. At narito kami sa iyong banal na harapan, dumudulog sa iyong banal na trono ng biyaya, humihingi ng kapatawaran, Panginoon. Patawarin mo kami sa aming mga paggugulang, pagkakasala. Linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. At narito kami, Panginoon, sa pag-aaral ng iyong banal na salita, Panginoong Hesus. Sa ganang akin, wala akong magagawa, ikaw ang magbigay ng salita, Panginoong Hesus, na mamumutawi sa bibig ng iyong lingkod, Panginoong Hesus. At sa bawat isa, buksan mo ang aming puso't isipan, pangunawa, Panginoong Hesus. At sa pangkatang panalangin ng aming iginagalang na Evangelista, Pastor Will Estrada Almeida, we bind and cast out the power of darkness and belief in doubt, pag-antok, cast out in Jesus' name. Hallelujah, praise the Lord. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa kapahintulutan ng ating beloved ordained preacher. Ating pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At ating pinapaabot ang dobleng paggalang sa ating parents in the Lord, na hindi natin makalimutan ang kanilang mga turo at aral, ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, at sa ating Assistant Pastor Lina Kumun Almeida, at maging sa buong beloved Almeida children, beloved Almeida family, sa inyong lahat, mga ginigiliw, beloved brethren, sa ating beloved visitors, sa ating beloved live webcast viewers sa amang dako ng mundo, at maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon. Isang mapagpalang hapon sa bawat isa sa atin, at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, at ating pinapaabot ang mapagpalang advance kaarawan sa ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nier. Salamat sa ating dakilang Diyos. Minsan pa nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. At tunay na salamat sa ating dakilang Diyos na talagang nariyan ang talagang kalakasan at talagang wisdom na talagang ipinagkakaloob ng ating dakilang Diyos, na sila ay talagang ginagamit sa banal na ubasan ng ating dakilang Diyos, na although talagang alam natin na sa kanilang buhay mula nang sila ay makakilala sa ating dakilang Diyos way back since 1986 maybe, na talagang hanggang ngayon 2025 ang ating beloved
Kuya Buboy Nir ay talagang andiyan na talagang patuloy na talagang ginagamit sa pagpapalaganap ng ebanghelyo ng kaligtasan. Patuloy na tayo ay kanilang tinuturuan, mga minamahal. Amen. Na although talagang maraming pagsubok na kanilang dinaanan, ay sila ay nananatiling nakatayo at patuloy na naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. So, ang ating titignan sa tagal ng panahon mula nung sila ay makakilala, maaring ang tanong natin, mga minamahal, ano kaya o ano ba yung kanilang naging sekreto? Bakit talagang hanggang ngayon ay talagang patuloy pa rin silang naglilingkod sa ating dakilang Diyos. Amen. At yan, mga minamahal, ay hindi na magiging sekreto, mga minamahal, dahil yan ang ating pagbulay-bulayan, mga minamahal, sa hapong ito na ano ba ang itanagubilin ng ating dakilang Diyos sa kanila? Ano ba ang tagubilin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa ating mga buhay? Amen. Praise the Lord. At ating buksan ang ating mga Biblia, mga minamahal, dito po sa aklat ng Joshua, Kapitulo 1 ng talatay 6 hanggang 9. Kindly po, pakibasa po sa Tagalog. Ganito po ang pagkasabi, magpakalakas ka at magpakatapang na mabuti, sapagkat iyong ipamana sa bayang ito ang lupain na aking isunumpa sa kanilang mga magulang na ibibigay sa kanila. Magpakalakas ka lamang at magpakatapang na mabuti, na isagawa mo ayon sa buong kautusan na iniutos sa iyo ni Moises na aking lingkod. Huwag kang liliko sa kanan o sa kaliwa, upang ikaw ay magtamo ng mabuting kawakasan saan man pumaroon. Ang aklat na ito ay kautusan, ay huwag mahihiwalay sa iyong bibig, kundi iyong pagbulay-bulayin araw at gabi, upang iyong masunod na gawin ang ayon sa lahat ng nakasulat dito, sapagkat kung magkagayoy, iyong ipagigin hawahin ang iyong balakad. At kung magkagayoy, magtatamo ka ng mabuting kawakasan. Hindi ba kita inutusan? Ikaw ay magpakalakas at magpakatapang na mabuti. Huwag kang matakot ni maglupaypay, sapagkat ang Panginoon mong Diyos ay sumasa iyo saan ka man pumaroon. Amen. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos sa pagkabasa ng kanyang banal na salita. Sabay-sabay nating palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Everybody shout, praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kung nung nakaraang linggo, mga minamahal, we remember the life of Lot. Mga minamahal, ngayon naman, mga minamahal, ating alalahanin ang naging buhay ni Josue, mga minamahal, na talagang ng ating dakilang Diyos na unang ginamit si Moses, mga minamahal, at ng ating tutunghayan dito sa aklat ng Josue na kinuha na ng ating dakilang Diyos si Moses, mga minamahal. Amen. At tinawag si Josue, mga minamahal. Hindi si Moses ang pumili, mga minamahal, na maging kahalili, mga minamahal, kundi ang ating dakilang Diyos. Inilagay, tinawag si Josue, mga minamahal. At kung ating titignan, mga minamahal, dito sa kanyang buhay, mga minamahal, kung ating titignang mainam, dito sa ating binasa, ang ating dakilang Diyos ay may tatlong tagubuilin, may tatlong bagay
na sinabi kay Josue, mga minamahal. Ano yung 3 bagay na yon, mga minamahal, na sinabi sa kanya? Yan ay makikita natin dito sa talatang 6, 7 at 9, na ang sabi, magpakalakas ka at magpakatapang na mabuti. Yan ang sinabi ng ating dakilang Diyos kay Josue, mga minamahal. Amen. Nagsabi sa kanya na gagamitin siya ng ating dakilang Diyos, na ang sabi, huwag siyang liliko sa kaliwa at huwag siyang liliko sa kanan. So yon ang 3 talagang binitawan ng ating dakilang Diyos kay Josue, mga minamahal, na siya ay magpakalakas at magpakatapang na mabuti, mga minamahal. Amen. At alam natin, mga minamahal, na it's God's design na siya ay magamit, mga minamahal, na talagang pangunahan ang mga Israelita doon sa pangako ng ating dakilang Diyos. Amen. Maging sa ating buhay, sa bawat isang mga minamahal, ang design ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, na ikaw, ako, tayong lahat ay magamit sa kanyang banal na ubasan, mga minamahal. Amen. Na tayo hindi lamang matulog, kumain, gumising, magtrabaho. Yun ang way, yun ang paulit-ulit na ginagawa ng tao. Ngunit ang design ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin ay tayo ay magpakalakas upang maipalaganap ang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Pero yung unang ating ginawa, yung unang ginawa mo, ginawa ko, mga minamahal, na gagawin natin ay magkaroon muna tayo ng tiyak na kaligtasan, mga minamahal. Amen. Na alam natin, walang ibang kaligtasan, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. John chapter 14, verse 6, mga minamahal, na sa Kanya lamang matatagpuan ang kaligtasan, at walang nakasulat sa Biblia na ang kaligtasan ay makikita sa mga obispo, makikita sa mga ibang sekta, mga minamahal. Hindi makikita sa paggawa ng mabuti, mga minamahal. Hindi makikita sa paggawa o pagbibigay sa mga mahihirap, mga minamahal, na ito ay kalimitan o karamihan ginagawa, mga minamahal. Amen. Malinaw ang salita ng ating dakilang Diyos, Ephesians chapter 2, verse 8, mga minamahal, na tayo ay naligtas sa awa at habag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Supurihin ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, na tayong lahat ay talagang hindi aksidente. Na ikaw ay nakaupo dyan, ako ay nakatayo dito, hindi aksidente na tayong lahat ay narito. Yan ang design, yan ang purpose ng ating dakilang Diyos, na maipalaganap, maibahagi ang Kanyang banal na salita, mga minamahal. Amen. So ito, mga minamahal, ang talagang tagubilin, mga minamahal, kay Josue, mga minamahal. At maging hanggang sa ating kapanahunan, sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, yan ang bilin din sa bawat isa sa atin. Na bawat isa, ikaw ay magpakalakas at magpakatapang, mga minamahal. Amen. Dahil kung hindi tayo magpapakatapang, mga minamahal, magpapakalakas, mga minamahal, walang magbabahagi sa salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Sino ang gagamitin ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na ibahagi ang Kanyang salita, mga minamahal, na pagkatapos na tayo ay maligtas, na bautismuhan sa tubig, sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ikaw, ako, tayong lahat ay dinagdag sa kawan
sa lahat ng believers, lahat ng mananampalataya, tayo ay dinagdag sa royal family ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen! Na ang lahat ng tumanggap sa ating dakilang Diyos ay pinagkalooban ng lahat ng karapatang maging anak ng ating dakilang Diyos. Amen! Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Yan ang design ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin mga minamahal, na ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, siya mismo ang nagsabi mga minamahal sa kanyang banal na salita mga minamahal, na ang sabi ng ating dakilang Diyos, "Upon this rock I will build my church, and the gates of hell shall not prevail against it." Amen! Kaya mapalad ka, mapalad tayong lahat dahil tayo ay narinito at tinawag ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya't ikaw, ako, tayong lahat ay manatili sa pagkatawag mga minamahal. Amen. At ang ating dakilang Diyos, our God, give us a great commission mga minamahal, ang tagubilin sa bawat isa sa atin to go and preach the gospel mga minamahal. Ano ang sinasabi ng aklat ng Mateo, Kapitulo 28 ng talatay 20? Kindly po, pakibasa. Matthew chapter 28, verse 20. Mateo. Praise the Lord. Mateo Chapter 28, verse 20. Mateo Kapitulo 28, versikulo 20. Na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo, at narito ako'y sumasa inyo palagi hanggang sa katapusan ng sanlibutan. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang ating dakilang Diyos. Sa bersikulong ito na ating nabasa mga minamahal, ito ang kanyang tagubilin bago siya umakyat sa langit mga minamahal. Amen. Ito ang pinakadakilang tagubilin ng ating dakilang Diyos. Ito ang kanyang last command, the Great Commission mga minamahal, na kanyang ibinigay sa kanyang iglesia. Na dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, yan ang tagubilin ng bawat isa sa atin mga minamahal. At kung ating titignan doon sa Kapitulo 16 ng aklat ng Mateo, na kung ang ating dakilang Diyos ang nagtatag ng kanyang iglesia mga minamahal, in chapter 28, sinabi ng ating dakilang Diyos na ituro sa kanila ang kanilang ganapin ang lahat ng bagay na itinuro ko. Sabi ng ating dakilang Diyos sa kanyang apostol. So kung atin titignan mga minamahal, ang tagubilin na yan ng ating dakilang Diyos, ano ang iyong assurance? Ano ang ating assurance sa tagubilin na yan ng ating dakilang Diyos na ituro at ganapin ang lahat ng itinuro sa bawat isa sa atin mga minamahal? Ang ating assurance na pangako ng ating dakilang Diyos mga minamahal, the presence of our loving God. Amen. Doon sa ating binasa mga minamahal na ang sabi na ako ay kasama nyo hanggang sa katapusan ng mundo. So ibig sabihin mga minamahal, sa iyong patuloy, sa ating patuloy na paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mayroon tayong kasiguraduhan.
saan man mapadako ang ating paa sa pangangaral ng salita ng ating dakilang Diyos, pagpapalaganap, kasama natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Yan ang tagubilin ng ating dakilang Diyos sa bawat isa sa atin mga minamahal. Amen. Na pagkatapos na ibinigay yan ng ating dakilang Diyos sa kanyang iglesia, mga minamahal. Tulad ng tagubilin ng ating dakilang Diyos noong unang panahon. Ano ang unang tagubilin ng ating dakilang Diyos, mga minamahal? Na ang sabi, ang kanyang kuman sa unang tao na nilalang ng ating dakilang Diyos, ang sabi sa kanila, ang sabi ng ating dakilang Diyos, go and multiply. Sabi ng ating dakilang Diyos. Amen. Ibinigay ng ating dakilang Diyos ang tagubilin na yon, mga minamahal. Sa unang mag-asawa. Sino yon? Si Adan at si Eva, mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, yung sinabi na pumayo kayo at magpakarami, ang tagubilin na yon ay ibinigay lamang sa mag-asawa. At sa labas noon ay wala na, hindi na kalooban ng ating dakilang Diyos. Ang kumanda yon ay ibinigay lamang sa mag-asawa, mga minamahal. Amen. So, ibig sabihin, pag hindi mag-asawa, hindi pala dapat, mga minamahal. Amen. Kaya ibinigay pala yun sa mag-asawa upang humayo at magpakarami, mga minamahal. Purihin at ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ganun din, ang tagubili ng ating dakilang Diyos na ituro ang Ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. To preach the gospel, mga minamahal. Marami tayong mga kababayan, mga minamahal, na talagang nangangailangan ng Ebanghelyo ng kaligtasan. Kaya ikaw, ako, tayong lahat ay tinawag ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya nga dito sa ating teksto, mga minamahal, 3 beses na sinabi, mga minamahal, na magpakalakas ka at magpakatapang na mabuti, mga minamahal. Amen. Bakit kinakailangan na tayo ay magpakalakas at magpakatapang, mga minamahal? Dahil alam natin na tayo ay nasa huling araw na, mga minamahal. Amen. At malapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kasi kung hindi tayo magpapakalakas, magpapakatapang, mga minamahal, ano ang kabaligtaran, ano ang opposite ng kung hindi tayo magpapakatapang, magpapakalakas, mga minamahal? The opposite, mga minamahal, ay manlulupaypay, mga minamahal. Kaya sinabi ng ating dakilang Diyos 3 beses na sinabi na tayo, ikaw, tayong lahat ay magpalakas, mga minamahal. Amen. Nanlulupaypay, manlalamig, mga minamahal. Kahit ikaw, kahit tayo ay manlulupaypay, manlalamig, mga minamahal, still, ang kuman ng ating dakilang Diyos ay nariyan, mga minamahal, na ibahagi ang salita ng ating dakilang Diyos. Yan ang design ng bawat isa, bawat naririto, mga minamahal, bawat mananampalataya. Amen. That's why sa linggo, mga minamahal, ating ipagdiwang ang ika-25th Victorious Peace Mission Talipaw Anniversary, mga minamahal. Amen. Bakit ipinagdiriwang yan, mga minamahal? Na alam natin na doon sa Talipaw, Hulusulo, mga minamahal, yan ay talagang kampo ng Abu Sayyaf, mga minamahal. Amen. Na yung lugar na yun ay kahit na mapanganib, yan ay pinuntahan ng ating beloved Pastor Wilder Saraja Almeida at maging sa 12 prayer warriors, mga minamahal. Bakit sila sumugod, pumunta doon? Dahil alam ng ating beloved Pastor, mga minamahal, ang talagang kuman, ang tagubilin ng ating dakilang Diyos sa kanilang buhay, mga minamahal. Amen.
na alam ng ating beloved pastor na ang ginawa nila, sila ay nagpakatapang at nagpakalakas mga minamahal. Amen. Kung ating titignan mga minamahal, talagang mahirap pumunta doon kung talagang wala kang pinangahawakang salita ng ating dakilang Diyos. Amen. Na dito sa ating nabasa mga minamahal, na ang sabi na ituro ninyo sa kanila na kanilang ganapin ang lahat ng mga bagay na iniutos ko sa inyo at narito ako'y sumasa inyong palagi hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Iyan ang pangako ng ating dakilang Diyos. Kaya kahit napakadelikado ang ating beloved pastor and 12 warriors, sila mga minamahal ay talagang pumaroon mga minamahal. Dahil mayroon silang assurance, mayroon silang kasiguraduhan na kasama ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. So sinabi ng ating dakilang Diyos na tayo ay magpakalakas at magpakatapang. Pero ang tanong, bakit marami pa rin nalulupaypay? Maraming nanglalamig mga minamahal. Nasaan na ang ating mga beloved brethren na dati na talagang nagpapasalamat, nagpapatotoo, ipinapahayag ang dakilang kapangyarihan ng ating dakilang Diyos, umaawit sa banal na pulpito mga minamahal. Asaan sila mga minamahal? Bakit hindi sila nagpakalakas at nagpakatapang mga minamahal? Amen. Nasa iyong buhay, sa ating buhay, when we got saved, nung tayo mga minamahal, ay talagang naligtas na mga minamahal na bawat isa sa atin dati ay tayo ay nasa impyerno at tayo ay inilipat. Sa kaligtasan mga minamahal, tayo ay inilipat mula sa impyerno patungo sa kalangitan. Amen. From Christless patungo sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. From darkness to light. Sa tunay na napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang realidad ng ating buhay, mga minamahal. Na sa ating buhay, sa buhay ng Kristiyano, mayroong tinatawag mga minamahal na coldness to compassion mga minamahal. Amen. Na sa buhay ng isang Kristiyano, dumarating yung panlalamig mga minamahal. Dahil yung word na compassion ay wala doon, wala sa puso ng isang mananampalataya mga minamahal. Amen. Ano ang sinasabi ng salita ng ating dakilang Diyos upang tayo ay magkaroon ng compassion sa ating mga beloved brethren, mga minamahal? Kindly po, pakibasa po sa aklat ng Sikaraya, chapter 7, verse 9. Sikaraya, chapter 7, verse 9. Amen. Ganito ang pagkasabi. Ganito ang salita ng Panginoon ng mga hukbo na nagsasabi, mangaglapat kayo ng tunay na kahatulan at magpakita ng kaawaan at ng kahabagan ang bawat isa sa kanyang kapatid. Amen. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord. Yun pala mga minamahal. Kailangan sa isang Kristiyano, kung tayo nararanasan natin ang panalamig, coldness, mga minamahal, kailangan mayroon tayong compassion, mga minamahal, sa ating beloved brethren, mga minamahal. Amen. Magkaroon tayo ng kaawaan sa ating mga kapwa, mga minamahal, na talagang ibahagi ang salita
ng ating dakilang Diyos. Dahil ang ating dakilang Diyos, Revelation chapter 3, verse 15 up to 16, mga minamahal, na alam ng Diyos ang ating mga gawa, mga minamahal. Alam niya kung tayo ay nanalamig o hindi, mga minamahal. Alam niya kung tayo ay mainit o hindi, mga minamahal. At alam natin kung tayo ay may yung tinatawag na lukewarm, mga minamahal, ang ating dakilang Diyos ay isusuka tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya sa isang tunay na Kristiyano, walang puwang yung panalamig sa puso ng isang Kristiyano, mga minamahal. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya kung ating papansinin, mga minamahal, kung magiging sensitive tayo, pansinin niyo, mga minamahal, yung mga lukewarm, yung mga nalulupaypay, yung mga nalalamig, mga minamahal, wala nang ganang dumalo, mga minamahal, wala nang gana na umawi, magpuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hindi makitaan na itaas ang dalawang kamay na nagpupuri sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Kaya sa ating buhay, itong sanalita ng ating dakilang Diyos, tayo ay magpakatapang, mga minamahal. Tingnan nyo ang ating beloved Pastor Will Estrada Almeida, kung hindi sila nagpakalakas at nagpakatapang, mga minamahal, kung sila ay nag-quit, mga minamahal, ano na ang naging buhay mo? Ano na ang naging buhay natin, mga minamahal? Yung mga karamdaman natin, yung cancer, mga minamahal natin, siguro yung mga panahon na yung, mga minamahal, 6 feet below the ground na po tayo, mga minamahal. Ngunit ang ating beloved pastor, mga minamahal, pinanghawakan ang tagubili ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, hindi sila na nag-quit. Kaya sino ang nakinabang? Ang bawat isa sa atin. At nakaabot dito sa San Carlos, mga minamahal, ang ebanghelyo ng kaligtasan, mga minamahal. Kaya tayo ay naririto, mga minamahal, upang tayo ay turuan ng turuan, mga minamahal, upang hindi tayo mawala, mga minamahal, hindi tayo manlamig sa paglilingkod sa ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Dahil ang tao, pag kulang sa kaalaman, ay napapahamak. Ang sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, my people are perished because of lack of ignorance. Kaya tayo nandito, kaya ka nakaupo dyan, kaya tayo nandito, upang tayo ay matuto at matuto ng matuto, upang ikaw, tayong lahat ay magpakatapang, mga minamahal, at magpakalakas, mga minamahal, na kagaya dito na si Joshua, mga minamahal, Josue, na siya ay tinawag, mga minamahal. Tingnan nyo si Joshua, mga minamahal, hindi si Moses ang pumili, kundi ang ating dakilang Diyos. Maging sa iyong buhay, tayo na nanarito, mga minamahal, sino ang pumili? Sino ang tumawag sa bawat isa sa atin? Ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Wala tayong pinag-aralan, wala tayong talagang standard o pamantayan ng sanlibutan, mga minamahal, ngunit tinawag tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Ginagamit tayo kahit talagang wala tayong pinag-aralan, ginagamit tayo ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. Opo, tama yun, mga minamahal, na talaga tayo ay nagsisikap, mga minamahal, para sa iyong future, sa future ng ating family, mga minamahal, na talagang maganda ang maibigay na kinabukasan sa ating pamilya, mga minamahal. Ngunit iyong ating tandaan, mga minamahal, na ang sabi sa salita ng ating dakilang Diyos, na makamtan man natin ang buong sanlibutan at mawala naman ang ating buhay, mga minamahal. Amen. Useless din, mga minamahal, yung ang ating talagang binigyan ng panahon, ating pinagsikapan, mga minamahal. Tignan nyo, mga minamahal, yung talagang yung mga marurunong, yung mga nakapagtapos, mga minamahal, yung nakapagtapos doon sa University of Contractors, Masters in
flood control. Ano nangyari sa kanilang buhay, mga minamahal? Talagang sila ay nasa kanilang comfort zone, mga minamahal. Ngunit ikaw, ako tayong lahat, hindi tayo nakapagtapos, ngunit ikaw, ako tayong lahat ay tinawag ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Unang Korinto, kapitulo'y 1, ng talatay 27, ang sabi dito, mga minamahal, kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan sa sanglibutan upang hiyain niya ang mga marurunong, at pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina sa sanlibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. So sa ating buhay, mga minamahal, anuman ang panahon, mga minamahal, sa kapanahunan, mga minamahal, napakainit man ang panahon, umuulan man, mga minamahal, bumabagyo, ikaw, tayong lahat ay magpakalakas at magpakatapang, mga minamahal. Amen. Dahil alam natin ang pangako ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Yan ang design ng ating dakilang Diyos sa iyong buhay, sa ating buhay, mga minamahal, na talagang ang iyong paglilingkod, ang ating paglilingkod ay tuloy-tuloy, mga minamahal. Amen. Na maging tayo ay manatili sa paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Be strong and be of good courage, mga minamahal. Palakpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya ang bilin ng ating beloved pastor na wag tayong umabsent, mga minamahal, upang hindi tayo manglupaypay, mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At yan po ang talagang mensahe, ang nais ng ating dakilang Diyos sa ating buhay, na tayo ay magpakatapang at magpakalakas. Praise the Lord, hallelujah. At ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ating binibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Elder Alvin Reyes. Praise the Lord, hallelujah. Di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos ay bilan, kasama mo siya. Para bang di mo na kaya at kay dami mong problema, para bang sumuko na, pagod ka na. Buksan mo ang iyong mata, di ba't nakatayo ka pa? Alam ng Diyos kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka niyang lubos. Huwag kang bibigay, aayaw magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang umaga, kasama mo siya.
iyong narating, wala nang babalikan muli. Kaya mo yan, kaibigan, kasama mo siya. Huwag kang bibigyan, aayang magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Gagamitin ka pa ng Diyos, mahal ka ng lubos. Huwag kang bibigay, aayang magsasawa. Huwag kang mapapagod, lalayo manghihina. Huwag mawawala ng pag-asa, darating ang umaga, kasama mo siya. Mga minamahal, hallelujah. Ang paglilingkod sa mahal na Pinoon ay hindi laging rosas, mga minamahal. Mas maraming mga pagsubok, mga problema nakakaharapin, sapagkat sinusubok ng ating dakilang Diyos yung ating mga pananampalataya, sapagkat yung ating pupuntahan langit, mga minamahal. Langit po, mga minamahal. Minsan bilang isang tao, mga minamahal, yung ating mga physical na mga katawan nakakaramdam ng pagod, mga minamahal. Dahil sa mga problema, mga pagsubok, iniisip kung anong kakainin ng ating mga loved ones, mga minamahal. Ang iba sa atin, mga minamahal, kaunti na lang yung tulog, kaunti na lang yung pahinga ng kanilang physical na pangatawan. Matutulog ng alas 9, alas 10. Gigising ng alauna hanggang alas 2. Magpupuri sa mahal na Panginoon. At pagkatapos ng pagpupuri, mamamalingki na, mga minamahal. Maagang maaga na mamalingki. Pupunta na sa tindahan, bibili na ng ititinda sa palengke, mga minamahal. Minsan, mga minamahal, babiyahe pa sa malayo para lamang bumili. Hallelujah. Iniisip, mga minamahal, hallelujah, kung paano mapapalugdan ang mahal ng Panginoon. Hallelujah. Ang sabi ng mahal na Panginoon, habang ating ginaganap, sinusunod ang kanyang banal na kalooban, magpakalakas tayo at magpakatapang, mga minamahal. Huwag tayong manghina, mga minamahal. Malapit na pong bumalik ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Kaunting panahon na lamang, mga minamahal, yung ating ipaghihintay sa pagbabalik ng ating dakilang Diyos. Binigyan tayo ng mga tungkulin, huwag nating iwanan, mga minamahal. Kung ito'y atin mang iniwanan, mga minamahal, balikan po natin, mga minamahal. Huwag tayong matakot, mga minamahal. Huwag tayong malumbay. Huwag tayong manghina. Humingi tayo ng kalakasan sa mahal na Panginoon. Ang Diyos nagbibigay ng lakas, mga minamahal. Nanghihina tayo sa mga oras na ito. Manalangin tayo sa mahal na Panginoon. Humingi tayo ng lakas sa mahal na Panginoon. Wala tayong makain, humingi tayo sa mahal na Panginoon. Ang Diyos na napakayaman lumikha ng langit at lupa, mga minamahal. Kung yung kanyang buhay, kanyang ibinigay, ano pa ba ang hindi niya kayang ibigay sa atin, mga minamahal? Kayang-kayang ibigay lahat ng ating dakilang Diyos, lahat ng ating pangailangan. Basta't dumalo lamang tayo Miyerkules, Biyernes, Linggo, magpakainit sa paglilingkod sa Kanya, mga minamahal.
lahat tayo mga minamahal, hallelujah, magkaisa. Tayo sama-samang manalangin sa ating pong pinakamamahal na Jesus. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Yesu Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Mahal na Panginoong Jesus, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami patuloy nagsusumamo, nagpapakumbaba, nagsisisi. Sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala, kami iyong patawarin. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugo mago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon, kami humihingi ng kalakasan sa mga oras na ito. Palakasin mo po ang bawat isa sa amin. Patatagin mo po ang bawat isa sa gitna ng pagsubok, mahal na Panginoon. Pagalingin mo po ang aming mga karamdaman. Dagdagan mo aming pananampalataya, mahal na Panginoon. I-provide mo po aming pangailangan sa araw-araw. Tulungan mo po kami, mahal na Panginoon. Tulungan mo po ang bawat isa na masunod, maganap ang iyong banal na kalooban. Sapagkat sa ganang amin, hindi po namin kaya, mahal na Panginoon. Tulungan mo po kami, mahal na Panginoon. Mahabag ka sa bawat isa sa amin. Pagawakan mo kami, mahal na Panginoon. Huwag mo kaming bitawan, mahal na Panginoon. Kung maaari, mahal na Panginoon, iwilding mo kami, mahal na Panginoon. Iwilding mo kami. Huwag mo kaming iiwanan, mahal na Panginoon. Huwag mo kaming pabayaan, mahal na Panginoon. Sa iyo lamang kami umaasa, mahal na Panginoon. Umaasa ang bawat isa sa iyong mga pangako sa bawat isa sa amin. Sa katapatan ng iyong pangako, mahal na Panginoon, na kami iyong gagabayan. Kami papatnubayan sa samahan hanggang sa iyong muling pagbabalik, mahal na Panginoon. Sa pangkalatang dalangin ng aming pong dearly and beloved honorable evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ating pong ipatong mga minamahal ang ating mga kamay sa ulo. Kaliwang kamay sa katawan sa parte na may karamdaman. Banggitin po natin isa-isa lahat ng mga demonyo ng karamdaman. Isipin po natin ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord ang naglehan po sa atin. Sa pangalan ni Jesus, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, panlalabo ng mata, hallelujah, dulot ng katarata, diabetes, cancer, leukemia, sakit sa puso, tuberculosis, kidney trouble, liver cancer, demonyo ng kahirapan, panlulupaypay, panlalamig, panghihina, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Thank you so much, Daddy Jesus. Amen and amen. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y tumayo. Atin pong ipalakpak ang ating mga kamay sa ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. 3 times, mga minamahal. 3 beses sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurapasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamalaking Diyos po lamang. Amen. At para po sa ating pong mga baguhan, ating mga beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, may 4 na reglamento ng kaligtasan. Amen. Una po ay ang pananampalataya. Sampalatayanan po natin ating pinakamamalaking Diyos ay nag-iisang Diyos. Bumaba sa lupa, nagkatawang tao, nagpapako sa krus. Ibinigay ang kanyang buhay upang ikaw, ako, tayong lahat mga ligtas. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kalikuan magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Na ito hindi na po natin muli pang babalikan. Amen? Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating pong mga kasalanan. Bautismo sa tubig. Amen?
at tatanggapin po natin ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan, maging tunay na anak ng Diyos. Tayong lahat po ay ginilikha ng mahal na Panginoon. Subalit hindi lahat binigyan ng kapangyarihan maging tunay na anak ng Diyos, kundi yaon lamang tumanggap sa kanyang mga minamahal. Amen? Ang ikaapat po ay ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang ating dakilang Diyos na pong magsasagawa sa bagay nito. Ang bautismo sa Espiritu Santo, mga minamahal. Amen? Ito po yung tatak, selyo, mga minamahal, na tayo pag-aari ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kung ating napanood kanina, mga minamahal, sa pag-aawitan natin, mga beloved, Jesus Finest Generation Choir. Amen? Ang iba'y umiiyak sa kagalakan, ang iba'y nanginginig na parang kinuryente ng libu-libong voltahe. Ang iba'y nagsasalita ng iba't ibang wika. Ito po yung bautismo ng Espiritu Santo, mga minamahal. Amen? Ito po yung ating mararanasan kung tayo maglilingkod ng may katapatan hanggang sa muling pagbabalik ng ating po pinakamamalaking Diyos. At bilang pagsuko, mga minamahal, isuko po natin ang ating buhay sa ating dakilang Diyos. Tanggapin po natin siya, mga minamahal. Ating itaas dalawang kamay, ipikit ang mga mata, sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Jesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw nito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Praise the Lord. Kami na pong manalangin o dahil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamalaking Hesus Kristo. Narito po malapay noon ang mga kaluluwa na iyong pinagpala, binigyan ng pagkakataon, makalapit sa iyo malapay noon, mahabag ka po sa kanila, iligtas mo po sila sa ng kanilang mamahal sa buhay, ingatan mo po sila malapit noon, at gawin mo po silang tunay at totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Panghawakan mo po sila hanggang sumuling pagbabalik sa panggalatang dalangin na aming pong dearling beloved Norbe Evangelist Pastor Will Estradal Medan, Jesus mighty name we pray. Amen and amen. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother Marlon De Vera. Amen. Palagpakan po natin minsan ang pang ating malapay noon. Lahat magsabi ng praise the Lord. Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noong minamahal sa kanyang salita na ating pong napag-aaralan sa hapong ito, mga minamahal, at talagang patuloy po tayong ginagabayan at tinuturuan ng malapay nung makasunod sa kanya sa pamagitan ng kanyang salita, mga minamahal. Amen. Ang pinapata sa puri, pagluluwalhati, pagsamba, pagdakila sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamalapay ng Jesus, at patuloy na po natin ipinabubuhat ang karapat-dapan na paggalang, pagparangal sa mga taong ginamit ng malapay ng Jesus sa ating mga kaligtasan, at pong beloved parents in the Lord, at pong beloved evangelist Pastor Will Estradal Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda. Lagi po natin inaalala at pinapahalagahan ang kanilang turo, mga minamahal. Isang palang hapon sa kanilang beloved children, sa ating minamalang manggagawa sa dakong ito, sa ating beloved elders, sa iyong po mga minamahal datihan man, at sa mga bisita, isang palang hapon po sa ating lahat. At samantalin na ninyo ang lingkod, mga minamahal, ang pagbati ng happy birthday po sa ating po beloved ordained preacher. Bukas po mga October 1 ang kailang tunay na kaarawan po, mga minamahal. At salamat sa ating malapay noon, mga minamahal, na talagang nariyan sila patuloy. Ginagamit ng malapay noon para mga siwa sa atin, pamahalaan tayo. At ang mga natutunan nila sa ating beloved parents of the Lord ay talagang sinisikap nila na maituro at maipas sa atin. Kaya patuloy nating dinadalangin sa malapay noon ang ibayong kalusugan, kalakasan, mabang buhay, pagkalupa ng malapay noon sa ating pong beloved ordained preacher, Kuya Bubunyer. Muli, happy birthday po sa ating pong beloved ordained preacher. Amen. Salamat sa ating pinakamalapay noon, mga minamahal. At gayon din sa ating pong mahalaga, mga minamahal, na paalala, dahil nga alam naman natin itong darating na linggo, mga minamahal, October 5 ay siya po, mga minamahal, na pagdiriwang po, mga minamahal, ng Talipaw Peace Mission Anniversary, mga minamahal, dyan po sa Marikina Sports Complex po, mga minamahal. Amen? At alam natin, mga minamahal, na dyan sa Marikina ay stricto po sila dyan, mga minamahal. Inihiling ang bawat isang, mga minamahal, sa ating mga driver po, mga minamahal, amen, na talagang tayo sumunod sa batas trapiko, sa ating mga kapatiran, sa tamang tawiran. Amen. Pag nakababa na tayo, huwag
talaga kung saan-saan tayo dadaan. Amen? Meron pong mga assist doon, mga minamahal, na ating mga kapatid po, mga marshals po, mga minamahal. At sundan po natin kung saan po yung kanilang ituturo, saan tayo pwedeng dumaan, saan tayo pwedeng tumawid, at saan tayo pwedeng mag-park. Kinakailangan po nating sundin po yung tamang parking po doon para hindi tayo magkukos mga minamahal ng trapiko. Amen. Heavy traffic ay maiwasan po natin dahil delikado po pag tayo ay mamultahan mga minamahal. Amen. Pangatlo pong paalala mga minamahal, sa atin po ay in-encourage tayo mga minamahal na wag po tayo magdadala ng anumang plastics po mga minamahal. Amen. Styrofoam mga minamahal. Amen. Yung I think pati yung sa mga inuupuan natin mga minamahal, considered as plastic rin yun, mga minamahal. Kapag nasa Luneta tayo, sa Amoranto noon, may mga inuupuan tayong yari sa made of plastic. Hindi po yung pwede. Amen? Pati yung mga disposable po, mga minamahal. Halimbawa, plastic cups, mga minamahal, iinom tayo, ay wag po tayo magdala. Magdala lang po tayo ng water tumbler, mga minamahal. Tubigan natin. Doon natin ilagay yung ating inumin, mga minamahal, para siguradong hindi natin itatapon yun. Dahil ang iniiwasan ng gobyerno mga minamahal dyan sa Marikina ay siyempre yung pagkatapos gamitin ng isang bagay, pagkatapos i-consume ang laman ay itinatapon kung saan. Kaya mas mainam mga minamahal magdala tayo ng water tumbler dahil sigurado may halaga yan, hindi natin itatapon yan. Amen? Kaya wag po tayo mga minamahal, iwasan na natin bibili ng mga minamahal yung plastic bottles mga minamahal, yung inom tayo, halimbawa sa yung Absolute, mga ganyan mga minamahal, wag na po mga minamahal. In-encourage ang bawat isa, magdala ng plastic water tumbler o yung small jug mga minamahal, pwede po yun mga minamahal sa pag-inuman. Iwasan rin po mga minamahal kapag tayo kakain, may gamit tayong plastic spoon or fork mga minamahal. Amen? Dahil